Good evening everyone, mga ka Tips, good evening sa inyong lahat, sa lahat ng mga ka Tips natin sa YouTube na nakatutok -naka ngayon and of course sa ating Facebook Tech Tips 2.0 page, good evening sa inyong lahat, sa lahat ng mga followers natin sa Facebook at sa mga subscribers sa YouTube, good evening sa inyong lahat and welcome again sa panibago na naman nating session ng ating live coaching for laptop and desktop repair. And of course, syempre hindi natin kakalimutan na batiin din natin yung ating mga participants sa ating training course na kasama natin ngayon sa Zoom. Good evening sa inyong lahat, mga ka-tech tips. How are you today? I mean tonight. <laughs> Gabi na pala. No? So kamusta kayo? Taga saan ba yung mga kasama natin ngayon? Let me know from uh, well, uh, what area uh, in the country you are from. Uh, yep. Si Robert ay from Tagig. Watching from Tagig, good evening sa iyo Robert. Uh, sa Facebook, good evening sa inyong lahat. Si Erwin Datanya, Alimar Suriman, good evening na nasa YouTube ngayon. And uh, let me also greet those who are in Facebook. Let me see kung sino-sino na ba mga kasama natin sa Facebook ngayon. Kung marami na ba tayo yung uh, mga live viewers kasi kaka-start lang natin, no? So let me just read your locations. So, if you are tuned in right now, let me know kung saan ka area ngayon na nanonood. Huwag mo na lang sabihin kung asa ang area ka ng bahay. Baka nasa CR ka or what? locations. So, so if you are okay soon, lang, sabihin mo, mo lang right down, kung right now, ka ngayon habang nanonood kung saan ka, ka, anong area or city. Si Tenga Shinzei from uh, Quezon Province. Good evening sa'yo. From uh, our Facebook uh, follower. Uh, sino pa ba? Saglit na, ha. Set lang natin yung ating mga video quality. Para hindi masyadong maubos yung kainin yung ating bandwidth. Baka maputol ako. Mahirap na. Elvira Verdida kinis from Cebu. Ayan. Good evening. Good evening. Sino pa ba? Good evening pa rin sa ating mga kasama dito. Of course, sa uh, Zoom natin. And... Uh, Nasa iba't ibang area din siya. From uh, Iriga City, ka Marina Sur, si Del Sandugo, ka Vite naman, si Red, Red Ayan. From Malabon, si uh, Ian. Uh, Ian ba ito? Ian, no? Tama ba? Sana hindi ako nagkamali. June Distrito, from Cebu City. ah uh, from Taguig. We also have from Dumaguete. Imus, Cavite. Ayan, ang dami. Sige, let me know para alam natin kung saan sa ang area yung naaabot ng ating uh, live coaching every Friday night na Jasper Ocampo. Saan yan? Ah, okay. Oo, oh, yan. Paano marirepair yung puso na nawasak? Nako, mahirap yata yon Yung, yung wasak, ano ba yan? Na, nabangga ba ng 10-wheeler truck yan? Kaya wasak? <laughs> sa ano yan, ha? Sa ibang ano ko yan, YouTube channel ko yan pinag-uusapan. Yung mga about sa pusong nawasak. <laughs> okay, noa Good evening sa iyo from YouTube. Oo. Pampanga, Jasper. Yan, from Pampanga naman siya. Uh, we also have from Sinala, buwan Abawan, Batangas. Aha, Cebu. Marami-raming sa Cebu ha. Ayan, si Nestor Labrador and si uh, Nathalie Nicole Bonggaling, good evening good evening ayan yes from Tagig din si Tata Pen ayan ang dami na nating mga kasama dito and also we have one from Tarlac and from Butuan si Eda Virgil from Butuan ayan so nagkalat ano all over the Philippines no we have uh, uh, uh ano ano meron tayong mga representative from different parts of the country Gerard Arcibar si from Taguig. Hmm. Ngayon si Rambo daw. Rambo Tikala Magbanua ay nagre-repair ngayon. Kanina pang umaga hanggang ngayon gabi hindi pa natapos. <laughs> Grabe naman yan. Siguro naman malaki ibabayan sa iyo yan, Whole day mo na yung ginagawa. Kailangan na ano yan, no? matumbasan yung effort na binigay mo. Okay. Uh -huh. Sige, sige. So, habang nag-iipon tayo ng ating mga viewers sa Facebook and sa YouTube, na bati-bati muna tayo sa ating mga katek tips. Yes, Gerard, maraming salamat. More power din sa iyo. And uh, si Natalie naman, ang dami kong natutunan sa mga videos nyo. Thank you very much. Thank you din sa iyo for watching our videos. And uh, siguro part ka na rin ng ating training no kaya marami ka na napapanood na videos kasi sa YouTube natin kakaunti pa rin yung aking mga videos doon eh. talagang hindi na natin magbigyan ng attention dahil gustuhin ko man pero ang dami ko talaga mga live live coaching no hindi lang kasi ito ang live coaching ko meron akong live coaching sa smartphone meron akong live coaching sa iOS meron pa akong uh, live coaching para sa advanced laptop motherboard repair Uh, andami. ang dami. Halos everyday yata naka-live ako eh, no? Kaya hindi na ako makapag-record. Hindi pa kasali dyan as an inspirational speaker yung mga invitation sa akin to give inspirational talks to companies and uh, schools. No? Ang dami nating hinati-hating oras. Anyway, si Jasper Baluyot. Maraming salamat. Stay safe din, bro. Uh, from the Piñas. And shout out din kay Amores. Ah, uh, si so Jefferson to. Yan, Jefferson 'yan. Yan, good evening sa iyo. At uh, marami na rin pumapasok dito sa ating Zoom, sa ating mga participants. So, sige lang, pasok lang kayo. We uh, we have almost around uh, 30 participants inside the Zoom and we have 26 live viewers on Facebook and in uh, YouTube we have around 16 live viewers ngayon. Okay. Sige. So, uh, para hindi na tayo masyadong maubusan ng oras, mag-a-update muna ako sa inyo. no Meron ba tayong bagong update ngayon about... Uh, nakalimutan ko na, no? Nawala na sa isip ko yung ating update. Ang dami kong nababasa ang mga update ngayon about Windows 11. Yeah. About Windows 11, so far, wala pa yung official release. But according to the uh, result na nakita ng uh, XDA, website, uh, ano yan, no? mga developers network yan ng Microsoft, meron ng 1% ang nag-install ng Windows 11 all over the world. Yung 1% na yan, malaking number na yan kung tutusin. Uh, considering na hindi pa officially release ang copy ng Windows 11. So there are there are 1% na nag-install na ng Windows 11 sa kanilang mga computers. So can you imagine no? Talagang uh, ang Windows 11 are is is really creating waves right now. Maingay ang Windows 11 and uh, we have been receiving and seeing a lot of uh, positive uh, feedback no from the from those who uh, tried and used the Windows 11. Aside from the fact of course no yung uh, mga gumagamit ng mga lumang unit ng walang walang TPM 2.0 hindi nila ma-enjoy ang Windows 11. Yung uh, Right now yung nakalabas na Windows 11 coming from Microsoft network a uh, developers network ay talagang hindi mo ma install yan pag wala kang Windows I mean wala kang TPM 2.0 na hardware sa iyong computer. So ang TPM 2.0 is a security. Ah uh, ano yan no parang ah uh, ano bang tawag natin cryptographic no cryptographic security yan ng isang motherboard. At as yung mga latest naman ngayon ay naka ano na siya naka-embed na yan siya sa processor no ini-embed yan just according to the news na yung mga bagong processor ay meron ng TPM na embedded sa kanyang processor while yung mga ba, mga dating mga motherboard doon naka-embed naman yung maliit na chip na yan ng TPM 2.0 and according to Microsoft sinadya talaga nila na gawing requirement ang TPM 2.0 para ma-secure kasi nga uh, base kasi sa mga Uh, Technology report hanggang ngayon ay nangunguna pa rin ang Mac yung uh, Mac OS. Pagdating sa ganda ng security, pagdating sa safety and security ng kanilang OS, uh, yung protection na binibigay sa mga users, so Mac OS is still number one. Talagang very protected ang iyong uh, ang, ang mga users ng Mac MacBook at uh, yun ang hinahabol ng Microsoft, no? With the TPM 2.0 kasi, uh, they believe na with that, pwede nang maging secure na rin ang ating Windows 11 kapag na-install na natin 'yan. So, kaya naghihigpit sila. But again, sabi ko nga, we have uh, we've been able to get a copy of uh, Windows 11 early early releases. Siguro mga beta versions 'yan. Nakakuha tayo ng isa na kahit na kang TPM 2.0 ay pwedeng ma-install. Yan. So, ginagamit na mga student ngayon yan ng uh, Tech Tips 2.0, yung Windows 11 na yan. So, walang pinipili. May TPM ka man o wala, may install mo yan. So, yun, nakakuha tayo niyan. But ngayon, according to Windows 11, siguro nga, no, ah uh, marami na ang, ang uh, nag install niyan kahit na may TPM 2.0 pa yung uh, requirement. Because uh, in other countries naman, marami naman sa kanila talaga gumagamit na ng mga bagong computer. So, wala silang problema pagdating doon. Now, in terms of uh, this TPM 2.0 naman, kung sabi nila, kung wala ka daw TPM 2.0 sa iyong computer, kapag desktop ang gamit mo, ay merong nabibili na chip na pwede mong i-install. Yun ay kung yung motherboard mo ay merong slot para kabitan ng TPM 2.0 chip. So, kung walang slot, hindi mo rin may kakabit yung TPM 2.0. 'yun lang ang disadvantage no. 'Yun ang downside nung uh, I don't know dito sa Pilipinas hindi pa ako nakapag-check ng mga motherboards ng desktop kung meron bang mga slot yan for TPM 2.0. I'm not I'm not really sure about that but uh, nakakita na ako sa eBay merong nabibili na TPM 2.0 chip na pwedeng i-install sa motherboard na mga merong uh, slot o no? kumbaga yung mga TPM ready na motherboard na pwedeng install ng chip na yan. So, kung yun, meron ka nyan, at uh, TPM 1.2 o 1.0 lang ang nakalagay sa motherboard mo at merong slot, pwede mo palitan yun. No? I-upgrade mo into TPM 2.0. Ayun, yun lang ang pwedeng gawin para magamit mo yung lumang unit mo for Windows 11. Okay. Ayan lang, yung ating update muna. Next time na tayo ulit, magbibigay ng mas marami pang update sa mga susunod na Fridays natin, na mga live coachings natin. Alright. Patrick Katigbak from Batangas, Imus Cavite, Gabtronics, Miki, yes, good evening, Javel Cyclone from Dumaguete, good evening sa'yo, ayan. Okay, sige, basa na tayo. Uh, baka may mga questions na kayo dyan, sige lang, go ahead, you can now post or chat your questions sa YouTube channel natin, sa ating uh, live chat, pwede na kayo maglagay ng inyong mga uh, questions dyan. At yung mga nasa Facebook naman, then pwede na, pwede na rin kayo na mag-post ng inyong mga questions. By the way, yung ating mga estudyante ng Tech Tips na uh, naka-enroll na sa Advanced Laptop Motherboard Repair and also yung mga matatagal na nating members, no simula pa last year member na ng Tech Tips, uh, nag-aral sa Tech Tips ay sasagot sa mga tanong, makakatulong ko sila sa pagsagot ng mga tanong na naipopost dyan sa ating comment section sa Facebook and sa ating YouTube channel. Kasi nga, nangyayari last Friday, grabe no, binaha tayo ng mga questions and uh, hindi ko na mabasa lahat sa dami and meron pa tayong guest na nagbigay ng special topics sa atin. So, I'm sorry for for those who ask questions or post questions na hindi na natin nabasa but babawi tayo tonight. Ubusin natin yung ating uh, natitirang mga one and a half hours para magsagot ng mga tanong na ilalagay niyo sa inyong mga comment sections at sa mga chat uh, chat section natin sa YouTube and Facebook. Okay, so yung mga estudyante ng tech tips dyan, ha? be ready. At kapag meron ng mga pumapasok na questions, you may also answer their, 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 questions. Lalo na dun sa mga marurunong na, sanay na, at nasa advanced level na. Alright, so go ahead. Type in your questions now. And uh, we will start answering those questions. Sige. Let's give a chance muna first dun sa ating mga estudyante. Baka meron silang kailangan-kailangan uh, uh, mar marami na sagot no sa kanilang mga tanong. Baka may mga ginagawa silang unit. So unahin na natin sila. So anyone from the students who would like to ask question? Anyone? Pwede mag-audio question. Uh, yung mga nasa Zoom, pwede na kayong mag-audio question also if if you want just unmute your mic and uh, kung nahihiya namang mag audio question pwede namang i-chat lang yung ating tanong okay para masagot natin unahin natin yung inyong mga tanong bago tayo bumasa sa Facebook and sa YouTube okay anyway may sumasagot naman niya dyan sa Facebook natin at sa YouTube channel natin All right. go ahead guys sino gusto mauna Um, coach, may tanong po. Sige, go ahead. Ready? Uh, Coach, bali po, ano, um, regarding po sa Zoom, hmm. bali po kasi magkakandag po kasi yung as a part po sa company ng seminar. Mm. So, tinatanong niya sa akin kung yung Zoom ko daw po ay naka-subscription gawa ng kapag gagamitin ay one hour lang daw po yung free niya. Yeah, correct. Uh, Paano po ba yung coach para kasi yung ano daw kasi ay magto 2 hours yung seminar. Mhm. -mm. Ilan ang mm. kanilang ano participants? Bali po kasi yung sabi niya ako daw po kasi magbibigay ng link. Oo, ilan sila? Mga ano po, mga 15. Ah, konti lang sila. Okay lang yan. Ganito gagawin mo. Punta ka sa ano, sa Zoom, sa website ng Zoom. Tapos mag-subscribe ka or mag-yes uh, tama mag-subscribe ka doon sa kanilang uh, pro na plan. Yung pro plan is around uh, $15 yata o $14 kung di ako nagkakamali. And uh, that is going to be uh, monthly. Monthly fee yun. $14 yata kung di ako nagkakamali. $14 or $15 yan. Babayaran mo yon every month hanggat gusto mo. Kung ayaw mo naman dewa, pwede namang hindi mo na rin bayaran. Basta hanggat hindi ka nag-opt out, mag-automatic debit yan dun sa card na gagamitin mo. So, that's for pro plan. Ang, ang ano niyan, ang kasama dyan, ang features niyan, you can, uh, you can have up to 100 people inside your Zoom and walang limit ang time. Kasi pagka libre lang yung gagamitin mo, I think wala pa nga yatang 1 hour, parang 45 minutes nang yata. Tapos hindi hindi pwedeng lumagpas sa 50 ang participants kapag libre. Pero pagka ikaw ay pro, yung pinakamura ay yun nga 15 dollars. Pwede kang magkaroon ng uh, Zoom participants up to 100 and no time limit kahit ilang oras. Ah okay po, salamat po. Okay. Sige. Um another question from Alan. Baka meron pong uh, Okay ah uh, hin I think, Alan, no, yung tanong mo ay ano yan, no? private question yan para sa mga estudyante lang. Uh, hindi natin maibobroadcast yan sa public. Pero ang sagot ko dyan iyo pumunta ka sa loob ng ating private page. Nandun na yan. Hindi mo na kailangan yan hanapin. Kasi meron na tayong nakapost doon na solution para dyan. No? Baka bago ka lang siguro na estudyante, so hindi mo pa na-explore yung ating mga guides. So I suggest, panoorin mo muna yung first seven topics natin. Kasi nando doon nako-cover yan. Hindi ka maalala kung yan ba ay nasa guides number 3 o sa number 4. Hindi ko sure. Basta meron ng solution dyan sa tanong mo na yan. Nandun na yan. Matagal na yan nakapost doon. Pwede mong gamitin yon Okay. Let's uh, try to answer questions from Facebook naman. Okay. Tingnan natin dito. Si Rambo, nag-o-on naman ang system unit. Ang problema, pag i-shutdown ko ulit, ulit siya, di na naman tumutuloy yung boot. Umiikot lang yung fan, then mamamatay ulit. Pero pag maglilipat ako ng mga RAM, mag-on ulit siya. Then, shutdown ko, ganun ulit. Paulit-ulit ang sakit niya. Rambo, um, dalawa possible yung issue niya, eh, no? Pwede kasing memory o pwedeng yung power supply. I-try mo muna. Try mo muna. Unahin mo muna na magpalit ng power supply. Kung meron kang matinong power supply, huwag ka munang bumili. Kung may extra power supply ka dyan na matino, no, yun muna itry mong gamitin. ah uh, Ulit-ulitin mong i-on and off para lang matesting mo kung magpapalit ka ng power supply ay magiging okay na ba. No, yun muna yung unahin mo kasi mahirap, baka bumili ka kaagad, hindi pa nako-confirm kung ano ba talaga yung issue niya. No? Kasi pagka mga ganyan, maraming pwedeng possible na naging problema yan. Eh. Isa nga doon yung memory, baka kailangan ng palitan or yung power supply. So, alin dun sa dalawa ang uh, dapat na unahin mong palitan? Ako, I think, unahin mo muna yung power supply. Oh, nagpalit na ng ano? Ano nang pinalit mo? Sige, ano yon Memory ba? Power supply? Ano na yung mga pinalitan mo? ah uh, hindi ko kasi alam yan eh. Kung ano yung mga napalitan mo na, alin dun sa dalawa na nabanggit ko. Kung naparehas mo ng napalitan, sabihin mo rin kung ano-ano yung napalitan mo para mabilis natin masagot kung ano man yung mga pwede mo pang i-check. Okay? Engelbert, Uh, black screen lang yung laptop pero may display sa external monitor. Siguro 80% ng issue na yan, baka LCD replacement ang kailangan mo niyan. No, ang gawin mo para masigurado or kung marunong ka, pwede mo munang i-replace ng ibang LCD na gumagana sa ibang unit. Subukan mong i-replace bago ka bumili kung meron kang pang testing Kung baga, pang-testing lang, pwede naman yan. As long as parehas sila ng number of pins, kahit magkaiba ng size, pwede mong ipasok yan dun. Basta pares lang ng pins. No? Let's say, 30 pins yan. Hanap ka lang ng ibang LCD, kahit ibang size, basta 30 pins din. Papasok yan dun sa kanyang keyboard. Uh, cable. Yun, matitesting mo na kung bubukas. Pagka... Uh, yung gumagana ng LCD nilagay mo, nagkaroon ng display, yon confirm na LCD lang ang sira. But most of the time, yung mga ganyang issue, LCD yan. Yung pag walang display sa built-in na uh, LCD ng laptop, pero sa external ay meron, kadalasan LCD yung nagiging issue niyan. Okay. Sige, nagpalit na daw si Rambo ng power supply, pati ang memory. Nagpalit na rin. Pero pag pinapatay, nagsya-shutdown. Uh, tapos, pag tinatry-try uling ilipat-lipat ang memory, no, sabi mo, memory yung pinapalit-palit mo, gumagana uli. So ganito gawin mo, isa pang solution possible ha. Pagbumukas sa Windows 'yan, ang gawin mo naman susunod ay i-update mo yung BIOS at saka yung chipset. Subukan mo muna 'yon. BIOS and chipset ng uh, computer mo, yung motherboard i-update mo 'yon pagkatapos testingin mo ulit. Now, pwede kasing software din, pwedeng BIOS issue din kasi 'yan kung bakit siya gano'n, no, isa rin sa mga issue. Pangalawa, pagka natapos 'yon, ganun pa rin. Tingnan mo yung computer mo kung gumagamit ka ba ng video card. Kung wala kang ginagamit na video card, lagyan mo tapos subukan mo. Ganyan ang ginagawa natin kasi sa computer, no? ang tawag natin dyan process of elimination. Ganun talaga ang troubleshooting. Hindi mo talaga masisigurado ang anin ba talaga ang nagkukos ng problema. Kaya kailangan mong i-testing bawat isang component. Major component naman ng tinitesting natin. Ilan lang ba ang major component ng desktop? Power supply, motherboard, processor, uh, ano pa ba? Yung ano, yung hard disk. Ayan, no. May nakalimutan ba ako? Ulitin natin. Power supply, motherboard, processor, memory, and hard disk. Yan, yan yung mga major, no. So, yan yung mga pwede mong i-testing. Hindi naman ano, hindi yan para sa akin, hindi naman malaking issue sa hard disk yan. Hindi, malayo. Maaari pa yan ay issue doon sa power supply, memory, o dun sa video card na ginagamit o sa built-in na video, uh, video source mo ang magiging problema pag Pero minsan, based on my experience, pag na-update yung BIOS niyan at yung chipset, nawawala yung problema. Ganon yung ginagawa natin. Okay? Okay, maghapon ako nagpa-process of elimination. Bakit naman inabot ka na maghapon? Eh, ilan-ilan lang naman yung iti-testing mo. Limang piraso nga lang yung nabanggit ko eh. So, basta may ready ka lang pang testing dyan na unit, okay yan. Now, kung, kung sakali nagpalit ka na ng memory, nagpalit ka na ng power supply, nagpalit ka na ng video card, ano pa bang natitira? No? Palitan mo. <laughs> Baka motherboard issue na rin. No? Baka ganun na rin ang problema. So, pwedeng ganun din. Yung, yung processor kasi bihira naman yan masira. No? Matagal yan masira. Although, nakaka-encounter ako na nasisira rin yung processor, pero isa yan sa pinakamatagal na nasisira na component sa isang desktop na na So, yun muna ang pwede mong mga gawin. Try mo yung BIOS baka sakali pag update maging okay na siya. Okay? Ah, uh, punta naman tayo sa YouTube. Tingnan natin yung mga questions nila. Basahin natin si Alimar. Ah, uh, pag nakorap ang OS Windows 7, pwede ko ba umitin ang ibang Windows installation disk for repair ng Windows 7? Pwede naman, Oo, pwede 'yon, gamitin mo. Uh, pero minsan kasi ang ang nangyayari no, uh, ano bang ano bang hinahanap nito? May hinahanap siya minsan na driver eh. Pero kung parehas 'yung ano niyan, parehas 'yung uh, version ng Windows 7 na 'yan, pwede mong gamitin 'yon, 'yung bootable. Pwede pwede mong gamitin 'yon or installation desk tapos i-select mo 'yung repair. Ang pwede mo lang magawa doon ay Since 'yan ay Windows 7, pwede kang makapasok, try mo makapasok sa safe mode or CMD. Pag nakapunta ka sa CMD, corrupted man 'yan sabi mo, no, sa so, depende sa na corrupt. Usually ang ginagawa natin dyan ay nag check disk tayo pagka sa Windows 7. So, 'yung command na chkdsk 'yan 'yung ginagamit natin para ma-repair 'yung mga corrupted na system files. So, hopefully after that, maging okay na siya. No? Kaya lang Minsan ang Windows 7, merong mga hinahanap na system files yung galing sa BCD, nawawala 'yon. Minsan nawawala 'yan, nabubura. And other boot system files. Sa mga ganyang problema, binibuild 'yon, no? -build yun. I forget the string, no? yung command string, pero pagka ginugel mo, madali mong makikita. Sabihin mo lang sa Google search mo kung ano yung hinahanap na specific file na nakurap ng Windows 7, tapos i-google mo 'yon tapos i-type mo na paano 'yon i-recover yung nawalang file na 'yon using installation disk. Merong instruction 'yon nakalimutan ko na kasi matagal na ako hindi gumagamit ng Windows 7. No kasi wala na 'yan eh since nung hindi uh, ako nagkakamali 20 2014 pa yata, hindi na ako nag-Windows nag 7 o 2016. No? Wala na. Windows 8 and Windows 10 na yung ginamit, na, ginamit ko ng matagal na panahon na. Kaya hindi ko na masyadong maalala yung mga ginagamit ko pang repair ng Windows uh, corrupted Windows uh, 7. So yun muna, try mo muna yun. Pero kung ikaw ay estudyante ng Tech Tips, meron tayong uh, special software para sa mga corrupted OS na pwede mong gamitin. One click lang yon Kung uh, may mga hinahanap na specific na corrupted ang Windows, meron kang ikiklik doon sa special software na yun, marirepair yan kung yun lang talaga ang sira. Kasi minsan ang Windows 7, pagka nakocorrupt yan, may problema yung hard disk. So, isa yun no, sa mga napapansin ko madalas. Okay? Jasper Ocampo, anong thoughts nyo sa Windows 11? So far, so good. I've been using Windows 11 in, my, in, in one of my laptops. Okay naman siya. So far. Na-install ko lahat ng mga software na ginagamit ko sa Windows 10. Walang problema. So far. Okay? So, yun ang aking experience sa Windows 11. Mas mabilis kung tutusin. No? Tsaka, parang ano, less bloated yung kanyang software. Yun ang maganda. I, I'm not sure sa, sa final release o dun sa official release kung ganun din. Ha. Hindi pa kasi lamalabas ang official release niya. Okay? Next, uh, Glyza. Automatic po bang uh, ng Microsoft ang Windows 10? Ano pang mangyayari kapag di-inactivate ang Windows? Yes, uh, kapag kumonek ka sa internet, automatically, ang Windows 10 ay mag-a-update or mag-a-activate yan. Oo, kasi chine-check ng Windows automatic yan, yung version ng Windows na gamit mo pag nakakonekta sa internet, i-activate niya yun. Uh, actually, bukod sa pag-activate niyan, automatic din, nagsisearch ang Windows 10 ng mga updates para sa kanyang mga applications. So, yung mga system files niya, ina-update din yan. Yung mga hotfixes niya, security updates para sa Windows Defender nag automatic yan sa background. Hindi mo na kailangan galawin. mag automatic update yan. Ngayon, kung hindi mo i-activate ang Windows mo, magkakaroon yan ng watermark. Sasabihan ka ng Windows na your copy of Windows is not genuine. Yun ang lalabas. Kaya kapag hindi activated ang Windows 10 mo, hindi original, o hindi nagamitan ng uh, crack na pwedeng pang-activate, makikita mo magkakaroon yan ng uh, watermark. And uh, sometimes, kapag masyado ng matagal na nakalabas yung error na yan, katagalan, mapapansin mo, parang nag-iiba yung, ano niya, yung performance niya. No, katagalan. Lalo na yung Microsoft Office, pagka hindi mo yan na-activate o hindi mo yan na nalagyan ng license, ang mangyayari dyan, hindi mo na yan magagamit. Magkakapagbukas ka ng uh, mga documents, pero hindi ka makakapag-edit, hindi ka makakapag-save. Yan yung mga nangyayari. Okay? Sige. Now, let's uh, see, from, see from our Zoom kung meron bang mga questions dito so far. Tingnan nga natin. Um, meron, ba, meron bang pang-check ng laptop battery at supplier? Wala ako niyan. Wala akong ginagamit na ganyan. But I, I heard from one of the students ng Tech Tips ay meron daw siyang nakita sa so, online. I think it's from Shopee. Battery tester ng laptop battery. Uh, hindi ko lang alam no, kung anong supplier yon pero i-try nyo lang i-Shopee at uh, tingnan nyo yung mga feedback, yung mga reviews. Kamusta ang reviews? Kamusta ang kanyang response? sa uh, yung mga reply niya sa kanyang message, messages? Kapag ka mabilis mag-reply, maraming mag magandang reviews, pwede na kayong bumili doon. So ako, suggestion ko sa inyo, kung bibili kayo ng laptop battery tester, eh, subukan nyo munang isipin kung gano'ng kadalas nyo bang gagamitin. Kung mura lang yan, nolang problema, bumili ka na. Pero kung bihira mo lang yan gagamitin tapos medyo pricey yan, parang hindi yata magandang investment yon. No, halimbawa, gagamitin mo pang, pang test ng battery, siguro baka once every six months, nako eh, buti pang wag na lang. Baka masayang lang yung pera mo kung gano'n lang kabihira siya ginagamit. Okay? Model ng laptop, NIO B2240. Nako, NIO. Ano po ba LCD nito? Kasi nasa client yung laptop as ng LCD. Nako, Glex. As usual, ang hirap i-confirm yan. Kailangan mo talaga, para masigurado mo kung anong LCD niyan, kailangan mo talagang buksan at makita mo yung label. Kasi doon natin nakikita yung model, no? Kung ayan ba ay 14.0 or 14.1 or 15.6. Yan ba ay slim? o standard. Ang dami kasi ano, iba-ibang LCD. Baka magkamali ka ng order, eh, pagdating sa'yo, sayang yung binili mo. Oo, mahirap yun. So, para sigurado, sabi mo yung client mo, kailangan natin siguraduhin, ma'am, kung ano bang uh, klaseng LCD na kalagay sa unit mo para hindi masayang yung order natin. Unless, papayag siya na mag-order ka, tapos pag mali, babayaran din niya. O, yun. Yun na lang yung consequence nun. No? Kasi masyadong mahal ang mga LCD ngayon. Dalawang klase pa naman. Standard and Slim. So, mahirap magbakasakali. Okay? Let's uh, look on the questions from Facebook. Okay. ah uh, Ha? Tingnan natin, ha? Paano i-disable yung Windows 10 update sa Windows 10? Ah, okay. Hindi siya na-disable. -di pero pwede siyang i-pause ng 30 days. Yun yung pwede mong gawin. Now, pag nagdating na ng 30 days ang tabayanan mo, i-disable mo ulit for another 30 days. That's the only way. Kasi tinanggal na ni Windows yung ating option not to disable Windows update. Hindi niya na pinapayagan na naka na magdi-disable tayo. Pero ang paraan mo lang ay i pause O pwede mo naman siyang i pause muna. Paano? Hindi ko na masyadong matandaan pero dahil Windows 10 'yan, madali lang. Punta ka lang dun sa baba ng taskbar mo, may taskbar 'yan, may search 'yan doon, search bar, I-type mo lang doon. Windows Update. Lalabas na ngayon yung Windows Update option. Punta ka doon, open mo yon, And then, hanapin mo yung Advance. May kita mo doon yung nakalagay na Post Update. Yon, Yun lang yon, Doon ka lang pupunta. Wala kasi akong Windows Laptop na hawak ngayon eh. MacBook yung gamit ko. Kaya, hindi ko makita eksakto kung ano yung uh, lalabas dapat. no. Pero, sigurado ako doon. Pag ginamit mo yung Windows Search doon sa taskbar, lalabas yan. I Type mo lang yung Windows Update, pasok ka doon, and then hanapin mo doon yung post updates. Yun lang yun. Pwede na yan. Mo. Hindi na yan mag-update muna for the next 30 days. Yun. Okay? Engelbert Ponte Mayor. Nasa services. Ah, uh, okay 'yon, no? Okay 'yon. Ah, uh, Engelbert, man, totoo, nasa services 'yon. Pero for newbies, hindi ko ina-advise pumunta sa services kasi mas mahirap kalikutin at mas mahirap puntahan. Ang pinakamadali ay doon nga no, sa Windows search bar. Type mo Windows update tapos pause update. Pwede yon. Okay. Uh, ano ang problema kung status ng battery is not charging? Bago yung battery. Nako. Valdez Marvin. Baka yung nabili mong battery ay class A. Tapos, mahinang klase ang class A pa yan. Yan ang common problem ng mga battery ng laptop. Pag bumibili tayo ng hindi original, hindi tayo 100% sure na yan ay magdidetect ng ating computer. Isa pang problema, baka mamaya okay din yung battery, pero baka may problema para sa charging IC yan. Kaya hindi nagcha-charge. No? Alin dun sa dalawa? Hindi natin malalaman unless machi-check natin yung motherboard ng laptop na yan. Now, kasi, pag binalik mo yan doon sa supplier, sasabihin mo, ay hindi na detect ng laptop ko yung battery eh. Kahit na nakasaksak na yung charger, hindi siya nag-charge. So, may, may possibility yon na may problema yung battery. Pero hindi 100%. Kasi once na pinalitan niya na yung battery, tapos sinaksak mo yung pinalit, ganun pa rin, nako, eh, baka nga sa motherboard na yung problema niyan. Kaya lang, mahirap nga talaga ma masabi no dahil based din sa mga experiences natin, pag class A battery ang binibili natin, hindi lahat gumagana. May mga may mga chances talaga factory defect. Pagdating sa iyo, hindi na di ng laptop. Minsan, gagana ng one week, gagana ng one month. After nun, hindi na nagcha-charge yung battery. Ganun talaga yung mga class A. So, ang hirap. And uh, wala tayong choice kasi yun ang mura eh. Di ba? Mura yan eh. So kung bibili naman tayo ng original, medyo mahal. Pero yun, mga sigurado yun. Yun lang, yun ang trade-off natin. Pagka Class A, galing China, so we have to uh, take the risk na anytime, baka pagdating sa'yo, hindi yan gumana. Okay. Win, Anuwin. Ah, yes, good evening sa'yo. And uh, ask ko lang, may bootable ba ang R-Drive clone? Compatible ba sa lahat ng brand ng SSD? Ulit. May bootable ba ang R drive? Ang R drive ay hindi ginagamit sa bootable. Ang R drive ay ini-install sa Windows. At doon ka magko ng kahit na anong disk. Pwede kang mag ng ng flash drive, pwede kang mag ng SSD, pwede kang mag-clone ng uh, regular hard disk, pwede kang mag ng SSD to HDD, pwede kang mag ng HDD to flash drive using R drive. Okay? saan mag-order ng original? Nako, wala wala tayong ano no, local supplier ng original ng mga battery. Ang gagawin mo lang, like for example, yung Asus, Acer, HP. Pumunta ka lang talaga sa mga website nila, ita-type mo lang diyan yung brand and model ng uh, I mean, sorry, kung halimbawa HP 'yan, punta ka sa sa website ng HP, type mo dun yung brand, ay ah, yung model ng laptop mo. Minsan hinahanap pa nga nila serial eh. Serial number, na nakasulat naman yan sa likod ng laptop isusulat mo yan doon sa sa area kung saan hinahanap yon yung serial number and then pwede kang makakita ng button doon na pwede kang mag-order ng mga parts meron sila dyan. kahit i-google mo na lang siguro pwede mo para mas shortcut i-type mo yung uh, model and brand ng laptop mo tapos sundan mo ng word na battery replacement yun. Tapos yung sa mga searches, yung mga lumabas, hanapin mo doon, piliin mo yung galing mismo sa website ng laptop mo. Yun ang pupuntahan mo para doon ka mag-order. Medyo may kamahalan. For example, meron akong isang laptop na ginawa, uh, Asus na laptop yon Ang problema niya, basag na yung, ano, yung ilalim ng case. Eh, doon pa naman naka-screw yung hinges. So, hindi na, ano, hindi na may kabit yung hinges ah uh, hindi na maitaas yung yung LCD dahil basag na basag na. So, wala kami makuhang local. Order ako dun sa Asus na uh, website. Parang umabot yata ng 2 plus, 2,800 kung di ako na nagkakamali. Yung uh, cover lang ng laptop sa ilalim. So, pero yun ay mga original parts yun galing sa kanila. Pagka original battery, kung hindi ako na nagkakamali, it's around mga 4 to 5,000 yan, yung mga original battery. Okay. Now, let's uh, look sa ating YouTube channel. Yung mga questions natin dito. Tingnan natin. Mel, Makatba, good evening. Yes, uh, nasa YouTube si Coach Oming. Yan ang ating uh, coach ng Advanced Laptop Motherboard Repair. Alright, ha? Uh, huh? Sino pa ba to? Griezmann, yes, good evening. Uh, ang tanong ni Griezmann ay ito. Bakit pag nag-on ako ng PC mataas yung CPU. Hinihintay ko palagi mag 10 minutes para maging 2%. Saka na ako gagamit ng PC. Nag-scan na po ako ng Windows Defender pero ganun pa din po. Normal yon Kapag bumubukas ka ng computer, lahat naman ng computer, pag bagong open, mataas talaga ang resources ng CPU. 100% CPU, uh, disk. Ang mabilis bumaba ang resources ay yung memory. Bakit ganon? Kasi kapag bumubukas ka ng computer mo, ang daming niloload sa background ng mga processes ng Windows. Yan yung mga nag-auto-start up ng na mga software na nilagay mo sa computer mo aside from the uh, system uh, exe na dapat iloload ng Windows and ito pinakamalakas kumain. Yung automatic sa background ng iyong antivirus. Nangyayari yan kasi every time na mag-open tayo ng laptop, Naka-automatic 'yon na mag-i-scan uh, 'yon sa background. Eh pag nag-i-scan ng antivirus, ini-scan niya 'yung buong disk mo, 'no? Yung yung uh, fast scan 'yung ginagawa niya. At kapag nagpa-fast scan ng antivirus, malaki ang kinakain niyang resources sa CPU. Kaya matagal yung bumaba. Depende sa laki ng uh, ng disk mo at sa dami ng laman ng disk mo bago siya magbaba ng 100%. Ganun talaga ang nangyayari. Kaya nga ako, hindi ako nag install ng ibang antivirus sa Windows. Sa akin, yung Defender ay enough na. Kasi kung gagamit lang din naman kayo ng antivirus na free edition, wag na lang. Mag Windows Defender ka na lang. Mas okay pa yon dahil parehas lang yan. Walang kaibahan. Maraming nagsasabi, mas maganda yung Avira, mas maganda yung Avast, mas maganda yung AVG, eh uh, yung iba, yung McAfee, yung iba sinasabi Bitdefender, yung iba Kaspersky. Ay nako, sinubukan ko na lahat 'yan. No? And hat sila napapasukan din ng virus. No, yun yung problema. Kaya sabi ko bakit pa ako gagamit ng mga 'yan? Kung mapapasukan din lang naman ako ng virus. So gamitin ko na lang yung defender na built-in, hindi pa ako dumagdag ng kumakain ng resources sa aking computer. No, sa built-in na lang ako. Ayun. So, kailangan lang alamin mo paano mo mapoprotektahan ang iyong computer from the viruses, especially yung mga flash drive viruses at yung mga ransomware virus. Yan ang iingatan mo. So, kung free lang din naman, ang gagamitin mong antivirus, tanggalin mo yan. Mag-defender ka na lang, okay pa yon no Para hindi na madagdagan yung mga kumakain ng resources ng computer mo. Yes. Oo. Yep. Okay. Now, let's uh, go to Zoom. Tingnan natin sa Zoom. Baka meron tayong mga questions dito. ah uh, ikaw po ba nagtuturo sa lahat like advance and phone repair? ah uh, sa computer, ako yan. At saka meron akong kasamang ibang coach pagdating sa advance. No? Siya ang nagpipresent but I, I'm also there uh, monitoring and uh, nag-isa rin ako sa nagko-coach no, sa mga nasa advance. Dalawa, dalawa ang coaches ng Laptop Advanced Motherboard Repair. And uh, doon naman sa cellphone, andun pa rin ako, uh, parang ano ako doon, parang ako yung, uh, anong tawag nila dyan? Ako yung host and uh, moderator. Uh, because we have also a different coach for iOS at saka sa smartphone repair na Android. Now, we have two coaches. Kasi ang Android at iOS, ay cover niyan ang hardware at saka software. And uh, we have two coaches for that. Puro mga ano na 'yan, mga tumanda na sa pagre-repair ng mga cellphones 'yan. Isa jan, isang coach natin sa iOS ay matagal na, 15 years or 17 years nang nagre-repair ng uh, cellphone sa Green Hills. Hindi mo matatawaran ang kakayahan ng coach natin dahil sa Green Hills 'yan mismo tumanda sa pagre-repair. At alam naman natin, no? pagdating pagkadating sa Green Hills, mga mahuhusay ang technician dyan. At yung isa namang coach natin ay dating instructor ng TESDA sa, sa cellphone repair na hindi rin Miguel practitioner for 15 years at may sariling shop din. Kaya kung sasabihin niyo sa akin na hindi magaling yung mga coaches natin, nako ewang ko na lang sa inyo. No, imposible na yon. Okay? Sige si Randy Francisco naman ang tanong niya ay uh, uh electronic tech ako gusto ko rin matutunan about computer servicing uh, napakaganda niyo pong magpaliwanag salamat ano uh, nawaan ko talaga actually member din ako ng tech tips smartphones pero ibang iba kayo salamat sa dagdag kaalaman Oo ganun talaga eh uh, Meron kasi tayong kanya-kanyang skills no We have actually we have people who are really really good no Master 'yan pagdating sa pagre-repair ng isang gamit. Kaya lang, pag uh, may mga taong magaling talaga sa pagre-repair pero pag pinag pinagturo mo, minsan talaga hindi talaga kaya. Hindi niya hindi niya alam paano i-transfer yung kanyang skills sa ibang tao sa pagtuturo. Meron namang iba, sobrang galing magturo. Hindi nga lang siya magaling sa actual. Pero tanungin mo siya kung anong gagawin. Tapos alam niya kung ano ang ipapagawa sa iyo. At kung magaling ka sa actual, matututunan mo 'yun sa kanya. Meron ganon. Meron din naman yung tinatawag nating playing coach. Yung practitioner and at the same time, magaling din magturo. Yan. No? Ganun yung ganoon yung siguro nagkataon na na bless tayo ni Lord na tayo ay practitioner and at the same time, marunong din tayo magturo dahil siguro na rin sa experience ko din, no? Matagal akong uh, nagturo din sa sa iba't ibang ano sa iba't ibang industry. At first, uh, ang aking trabaho ay sa sales and marketing at ako ay nagpi-present sa mga companies before. So siguro doon ako nahasa sa pag uh, pag prepare ng mga presentations. And after that, nakapagturo din ako sa TESDA, matagal-tagal din, ilang taon din ako nagturo sa TESDA. So doon naman din ako natuto kung paano mag-create ng mga modules for technical trainings. So it's it's really actually a mix of all the past experiences that I got from different fields. Hanggang sa natuto tayo at nagstay tayo sa IT kasi ito talaga yung love natin. No? Kaya lang pagdating sa cellphone, hindi ko na talaga yung aral ng gusto yan. Binigay ko na sa iba. O, para sa inyo na yan. Humanap lang ako ng magagaling na coaches na pwede natin kunin na makakapagturo sa inyo. Kaya hindi man siguro sa iba, no? hindi man siguro Uh, nakikita yung yung uh, level na nakikita nyo sa pagtuturo ko pero magagaling din naman yung coach natin. Actually, marami nang natuto sa smartphone repair dahil sa mga coaches natin. Magagaling din talaga sila. No, mahusay din magturo yan si si Coach Wilmar, mahusay din magturo yan. So nakita ko naman yung mga videos niya, grabe, ayos din. Ah, uh, galing din kasi yan sa TESDA nagturo din siya. Okay? Sige, dun tayo sa Facebook tinan natin, baka may mga tanong na rin sila dito basa tayo. Um, kaya ba ni... Eto ka, Pwede ba si Acronis? E, teka, teka. Mare, mare. May nalagpasan akong tanong. Sorry, ha. Mamaya, sagutin natin yan. Eto. Uh, Lenovo IdeaPad Z500. Okay. Wala akong mahanap na driver. Wala bang driver yung Lenovo IdeaPad? Anong driver ba hinahanap mo para saan? Para ano para sa ang Windows ba? Kasi pag Lenovo 'yan, may support 'yan eh. Pero kung luma itong uh, kung luma itong uh, Lenovo na to, uh, meron silang tinatawag na ano, na legacy drivers. 'Yun ang kukunin mo, no. Ita-type mo 'yon. Lenovo Idea 5 C500 legacy driver kung luma na. Kasi ang ginagawa ng mga manufacturer at saka mga brands, pagka halimbawa, yung model ng laptop mo ay matagal na tapos ay discontinued na, ginagawa nila yung mga luma na yan, nilalagay nila sa isang section ng kanilang website na ang tawag ay ano, legacy. Legacy drivers ang tawag nila doon. At doon mo makikita yung drivers niyan. So kung lalo na kung Windows 7 yan, ako mahirap nang hanapan ng drivers yan. Kasi hindi na nga supported ng Microsoft mismo, ng Windows mismo ang Windows 7. Kaya pati yung mga manufacturer din, hindi na rin naglalabas ng kanilang mga driver. Yun yung problema. Pero eto, may nakita ako eh. Sabi mo, wala. Meron ako nakita. Eto, nag-search ako sa Lenovo, pcsupport.lenovo.com. Nandito yung Z500. Mamimili ka pa ng OS, Windows 7, 8, and XP. Wala lang siyang Windows 10. Now, if you're looking for a Windows 10 driver ng Z500, I believe, yung Windows 8 OS na driver ay pwede mong magamit for Windows 10. Yung 8.1, i-try mo yon Windows 8.1, i-download mo, tapos install mo sa Windows 10. Usually, gumagana yan. O, subukan mo muna. Pag hindi gumana, meron naman tayong tinatawag na knowledge base. O, yan. Ganon din yon Pwede mong hanapin yan, no? yung Z500 driver knowledge base. Yun naman lang itatype mo sa Google. Lalabas yan na meron dyan mga nagbibigay ng mga drivers naman para sa unit na walang Windows 10 driver. Yun, legit din yun, legit. Okay. Next question, uh, pwede ba sa Acronis mag sa Windows? Yes, oo naman. Acronis, R Drive, yan ay mga disk cloning software yan. Pwede mo yan gamitin. Alright, ah uh, ito pa. Kay Valdez Marvin, kaya ba ni Windows Defender natanggalin ang virus? na nag ng file sa USB. Actually, kung wala pang virus ang laptop mo, sinaksak mo yung flash drive mo na may virus, madidetect yan ng Windows Defender. I-delete -de niya yon. Basta, hindi pa napapasukan ng virus ang computer mo. Pero para masigurado, ang isa sa Jesco ay mag-install ka ng secondary antivirus na ah, ang trabaho ay Magtanggal talaga ng specific virus for flash drive. Yan ay yung Smadav. Nakakatulong 'yan sa ating mga uh, antivirus, no, na ginagamit. Kahit naman anong brand, kahit hindi Windows Defender, napapasukan pa rin ng mga USB viruses 'yan. Hindi tayo 100% sure lalo na pag hindi tayo marunong mag-handle, no, na-detect na nga ng antivirus, tapos binuksan mo pa rin yung flash drive without scanning it. Then, mapapasukan ka nga ng virus. Sometimes kasi merong mga naiiwan, hindi naman natatanggal lahat ng mga antiviruses natin. Lalo na yung mga free. Yan, yan ang problema sa mga libreng antivirus. Hindi masyadong matapang yung mga yon. Kapag uh, pro naman, yung mga binibide, well, okay naman. Si, ano lang yan, no? Parang preference mo na lang kung anong brand ba talagang gusto mo. Basta ako, ang tagal ko nang hindi bumibili ng mga antivirus. Defender lang ako, okay na ako. No? Tsaka yung Smadab, pwede na yan. Inirecommend ko din yan para protected lang yung computer mo for USB flash drive viruses. Yun lang ang gawin mo. Okay na yun. ah uh, kailan ulit ang enrollment ng advanced laptop? Uh, actually, naka-open ang enrollment natin for advanced laptop motherboard repair but that is exclusive for all Tech Tips members lang. Hindi natin siya ino sa hindi member ng Tech Tips. Why? Kasi, sa tagal ko na sa sa computer no sa pagre-repair ng computer at sa pagtuturo marami tayong kilala na sinasabing marunong naman ako sa pagre-repair gusto ko lang matuto sa advance yan so papasok ng advance laptop motherboard repair pagdating doon ang daming hindi maintindihan at hindi rin marunong mag-diagnose kung yung sira ba ng laptop ay board ba o hindi pa kaya ako nag-require na hindi ka pwedeng mag-enroll sa advance kung hindi ka muna mag -e enroll sa ating troubleshooting course. Kailangan daanan mo yung course na yon para alam mo, pag gumawa ka ng computer, ng laptop, alam mo. Pag nag-diagnose ka kung yan ba ay board issue na o hindi pa. No? Kasi pag hindi ka dumaan doon, ah, bahala ka ikaw. Sa iba ka na lang mag-enroll ng advance. Yung, yung tumatanggap ng kahit walang alam sa computer, doon ka na lang mag-enroll. No, pero sa akin hindi po pwede. Kailangan dumaan ka dun sa ating troubleshooting course bago ka pumasok ng advance dahil gusto ko matuto ka muna. Yun, yun ang importante. Anyway, pwede mo naman pagsabayin, no? You can enroll sa ating troubleshooting course and then mag-enroll ka rin sa advance tapos sabay mong kunin. Ngayon kung nahihirapan ka, di unahin mo muna yung basic natin, yung troubleshooting course. Kasi yun ang ating courses ay free at lifetime access kapag nakaregister ka na. Wala nang limit. No? Kasi self-paced naman ang training natin. Wala naman tayong hinahabol na apat na, apat na beses lang yung, yung, ating, ano, yung ating training. Ano? Apat na araw lang. Pagkatapos, wala na. Hindi ganon. Yan ang karamihan training ngayon. No? Four days lang. Tapos, afternoon, wala na. Sa atin, hindi. Ang ating mga courses, self-paced. Pwede mong ulit-ulitin pwede mong pasukin anytime. Pwede kang mag-training anytime. Kahit madaling araw pa yan, nandyan lang yung mga videos natin. Pwede kang magtanong anytime. Alright, so yun ang maganda sa course natin. Pero kailangan muna, parehas ka naka-enroll sa troubleshooting at saka sa advance if you want to really go to the advance. Okay? If you want and you're more more if you want to ask more details about it, you can just message Tech Tips at may mga information naman na ibibigay yung mga tao natin na sumasagot doon. Okay? Sige. Ah, uh, ano to? Um uh, Boyet, yes, stay safe. Ah, uh, Engelbert. Uh, nakalimutan na yata naka-zoom. What do you mean, naka-zoom? Okay? Ah, uh, yeah. Okay, kung tapos ka na, then go ahead. You can You can now go to advance if you want. Yeah, sige. All right. And let's go to YouTube naman tina natin, ha? Um, yung office po di ma-open kung walang internet. Di naman daw po dating ganoon. Why po kaya? Ah, uh, meron ba noon? Ang alam ko na dependent sa dependent sa ano no, dependent sa internet ay yung Office 365. Baka at Office 365 yung gamit at hindi yung yung talagang stand alone na, na Office, no? Like 2016, Office 2019, baka hindi 'yon. Baka Office 365 'yan. Kaya nangangailangan ng internet. No, pero may alam akong Office 365 din, hindi naman din kailangan ng internet. I don't know why. No, first time ko narinig 'yan na hindi mabuksan ang Office dahil walang internet. Supposed to be dapat kahit walang internet, ma-access mo ang Microsoft Office. Pwede yun dapat. Pero yun nga, pagka yan ay Office 365, yun lang. No, hindi, alam ko, kailangan ng internet yun. All right, ah uh, ano po ang function ng atrib command saka yung asterisk dot asterisk? Pag sinabing asterisk dot asterisk ay all. Lahat ng files dadaanan niya. Yun namang atrib command ay ginagamit naman 'yon. Ayo. <laughs> ano ba 'to? Na alam ko na kung anong sinasabi nung ano natin, viewers natin. Oh, nakalimutan niya na naka naka-zoom siya. Sige lang, i-stop video natin siya. Okay. Nakita ko na. Sige. <laughs> Sino ba 'to? Si Arnel C. Naka-on ang iyong uh, zoom camera. <laughs> okay. Sige, sorry, sorry. Hindi natin napansin ka agad. Mm. Okay. <laughs> Lucky Madalanda. Pwede ba mag-enroll sa cellphone? Yes. Pwede kayo mag-enroll sa cellphone. Message lang kayo sa ating uh, tech tips sa uh, page para masagot kayo ng ating mga mga virtual assistant doon. Okay? Okay, tapusin ko muna dito tapos apply ako sa phone and iOS and the advance. Sure. Pwede, pwede. Okay. Aha, let's continue. Uh, wait lang ha. <laughs> oh, sorry, sorry. Ngayon ko lang nakita. Anyway, ayun, salamat sa mga nag-comment at napansin natin. Hmm, sige. Yeah. Red, abisha Sabi niya, uh, kailangan daw ng internet kapag Office 365 ang gamit mo at hindi license. oh yun. So, yun. Malamang, no? Naka Office 365 nga siya. Kaya naghahanap ng license yun. Alright. Sige. Let's uh, try to read more questions sa ating YouTube. Okay. Yung atrib, dito tayo naputol kanina. Ano ba yung atrib command? Atrib command ginagamit natin yan kapag meron tayong gustong i-change doon sa mga files natin. For example, yung mga naka-hide, pwede mong i-unhide. Yung mga naka-unhide, pwede mong i- pwede mong i, I mean, naka pwede mong i-hide. Pwede kang mag-change ng, ng uh, name. Ano pa ba? Ang dami Ang gawin mo lang, i-type mo lang yung atrib. Tapos, uh, slash, question mark, may kita mo lahat ng functions niya para saan ba yung atrib. No? Kaya ginagamit natin yung atrib uh, yung atrib na may RASH naman, ginagamit natin yon para kung bagay lahat ng folder, lahat ng, ng files na nakahide ay ia-unhide naman ng command na yon Ilalabas niya yon Okay? Sige, Christopher Palacio, ask na rin kung ano-ano bang maintenance ang dapat natin gawin sa computer. What do you mean maintenance? Look, uh, normal, normally, ito ginagawa natin kapag nung dati, wala pa yung software na ginagamit ko ngayon, talagang manual yan. Pumupunta ako dun sa mga sa mga Windows 32 locations, sa update, uh, pupunta ako dyan, sa ano pa, sa anong tawag nito, sa temp folder, pinupuntahan ko yan. Tapos talagang pati registry, pinupuntahan ko yan. Kasi bakit? Iniisa-isa nating tanggalin yung mga uh, Broken, uh, no, broken na ano, broken ng mga files, yung mga hindi na ginagamit, yung mga basurang iniiwan ng installer, tinatanggal natin 'yon, including the cache files. Kasi yung cache files na 'yan, pagka nagstay sa computer mo yan ng matagal, let's say one year, two years hindi ka nag -o optimize bumibigat ang system mo. Tumatagal mag-load yung mga yung mga website na pinupuntahan. But supposedly dapat 'yun nga ang purpose ng cache files. Pagka merong ang regular na binibisitang website, mapapansin mo paulit-ulit ka nang pumupunta doon, mas mabilis na siyang naglo-load. Kasi bakit? Meron na siyang naka-inback na information sa computer mo na madali na niyang binubuksan. Kaya lang pag sobrang dami na, bumabagal na 'yung browser mo. Uh, at minsan sa sobrang daming basura ng ng Windows mo, nakaka-affect na rin sa performance. Kaya ang gagawin mo i-optimize mo 'yon. Now, wala ka nang ibang dapat gawin sa computer mo, Christopher. I-install mo lang 'yung CCleaner. Yung CCleaner, meron siyang automatic na pag klinik mo yung clean, dilinisin niya na lahat ng laman ng temporary folders mo. Safe yon, Tatanggalin niya. Including other uh, files na hindi naman kailangan ng system mo. At meron pang isang button sa CCleaner na registry naman. Tinatanggal niya lahat ng registry entries na wala na rin gamit. Tatanggalin din niya yun. Nababawasan kasi yung... Uh, time ng load ng Windows kapag ka nababawasan din yung laman ng registry. So, kung wala namang use sa Windows yung mga registry file, tinatanggal ng CCleaner yon Safely. Yun na lang ang gawin mo. Wala nang kahirap-hirap. Paklik-klik ka na lang na optimize mo na ang computer mo. Alright. Sige. Na Manny Akmad, napapasa po ba ang virus through network file sharing at nadidetect ba ng Defender ang virus through network? Yes, 100%. Ganun din 'yon, no? Walang kinaibahan 'yan ang network sharing sa pagpapasok ng flash drive. Parehas lang 'yon. The moment kasi na inaccess mo ang isang folder na mayroong virus, papasok 'yan sa system mo. At madidetect ng antivirus mo rin 'yon, no? Kung malakas 'yung antivirus mo. Kaya para sa akin, ito ang technique. Trick to trick. Mapa flash drive or network file sharing, huwag nyong i-double click ang folder. No? Tandaan nyo yun ha? Huwag nyong i-double click ang folder. I-right click, tapos select open. Right click, select open ang mga folder. Dahil kadalasan ng mga viruses, ang executable niya ay nakakommand sa kanyang, uh, sa kanyang uh, program na once na makadetect siya ng double click, baga activate yung virus. Tatakbo na yan sa system mo. Kaya, magkaka-virus na yung computer mo. Yung double-clicking na yan, yan ang common reason kung bakit nagigising yung mga virus na nakatago sa double-click. Yan yon. So, i-right-click mo, then open. Yun ang gawin mo. Safe yon. Hindi basa-basa nakakapasok ang virus kapag ka nag-right-click, open ka lang. Okay? Sige. ah Number one rules ang troubleshooting bago kayo pumasok sa advance para di kayo mahirapan at malito sa mga steps. Correct, Mel. Tama ka dyan. Christopher Palacio, salamat po, sir. Crystal clear po talaga ang explanation nyo. Thank you din, Christopher. Salamat. Next, uh, how about sa Zoom? Tingnan natin yung Zoom natin. Baka meron. Okay. Oo. <laughs> sige, sige, sige. Uh, Patrick LJ, i din siguro ang auto coach ng USB. Yeah. Uh, kung pinanood nyo lang sana yung aking YouTube video on, on how to uh, remove USB flash drive viruses, matututunan nyo yung sinasabi ko. Naka-detailed explanation yon. At pinakita ko pa doon kung ano yung mga kailangan gawin. Para maprotektahan nyo yung unit nyo, tama si Patrick at itinuro ko sa video yon na i-disable nyo yung auto -run. Yung kasi may mga computer pansinin niyo yung computer niyo. Pag sinasaksak niyo yung flash drive, automatic ino-open niya yung folder. Ino-open niya yung yung flash drive pala, sorry. Pag saksak ng flash drive, bubuksan niya kaagad yung laman ng flash drive mo. Papakita niya sa iyo, display niya sa screen. All right? Yun yung auto run na tinatawag. Auto play pala, sorry, autoplay So pag naka-auto play yang computer mo, parang sinabi mo na rin kung hindi mo na check yung flash drive, kung may virus ba yon o wala, pag saksak mo ng may virus na flash drive, automatic bubukas ang folder ng flash drive. Automatic din, nag activate ang virus. Kaya dapat, huwag niyong i-autoplay ang mga flash drive. I-able niyo sa Windows yon. Panoorin niyo yung video ko sa sa USB uh, virus remo removal. No? May kita niyo yun doon. May instruction ako doon para ma-check niyo mabuti. Sundan niyo yun. Kaya tayo na ba virus nang hindi natin alam kasi pag saksak ng flash drive virus, automatic bumubukas siya Windows. So nakakapasok yung virus. Sometimes kasi yung mga mga antivirus natin hindi natin napapansin minsan nakadisable disable pala. So pagka naka-disable ang antivirus mo, wala kang smadab, saksak ka ng, ng flash drive, tapos naka-autoplay, patay na. Pasok na pasok ang virus doon. Okay? Sige. Next, uh, punta muna tayo sa Facebook Tinan natin. Mm -hmm. Okay pa ba tayo? Okay pa ba ang aking audio guys and aking video? Okay, coach. All right, thank you, thank you. Kasi parang nagkaroon ng error yata yung ating uh, Facebook video. Sige, i-ano ko muna? I-refresh ko muna sa, sa sa YouTube muna tayo tumugon magsagot. Uh, okay, from Ronald. Ah, tanong ko lang about activation sa Windows 7. Ginamitan ko ng okay pero ayaw gumana. Nag-install na ako ng ano ba ang lumalabas na error. Depende kung ano yung error na lumalabas, yun yung ating susundan. Kasi, yung error message na yan, yun na mismo yung ating clue para ma-repair natin kung ano man yung issue niya. Kung naghahanap siya ng .NET Framework 4.0, yun ang kailangan nating install .NET 4.0 kasi yung yung uh, activation yung mga software minsan meron silang specific .NET na ginagamit para bumukas kumbaga dunya niya, dun niya kinumpile yun eh kaya yun lang din ang pag open sa kanya so kung naghahanap siya ng .NET 4.0 yun ang i-install mo or yung higher version okay na baka naman mas higher version ang kailangan install mo yung higher version at pagkatapos, i-restart mo ang computer mo. Pag hindi mo na-restart ang computer mo at naghihingi ng restart, eh kaya baka siguro hindi gumagana. Subukan mo munang i-restart tsaka mo gamitin uli yung software na yan. Baka sakali ma-okay na siya. Alright. Okay. Tingnan natin sa Facebook. Okay na yung ating video? Coach, pwede magtanong? Open muna natin. Ah, sige. Okay, go ahead. Go ahead. Okay, kag kagabi pa kasi ito eh. Okay, go yung mini iPad na mini iPad. Oo, dalawa ang ginawa ko, tinrayo tulis ko. Nako, Tapos... ano pa ano 'yan, bro? Ang tanong mo ay pang cellphone. Nasa laptop Kapang... and desktop tayo. Ah, okay, okay. Sorry, sorry, sorry. Sorry, <laughs> sorry, sorry, sorry. <laughs> Ano 'yan? Sa Monday, <laughs> sa Monday 'yan na, na ano, na topic. <laughs> okay, okay, okay. Mm. Sige, ay, sige. Sir, coach, paano oh, pala 'yon? Pagka nag Di ba may, may flash drive ako? Gumamit ako hmm. ng boot loop. Ano yan, coach? Paano ko pala makukuha? Paano ko pala ako magkakaroon ng mismong ang tawag na ito? MS Office. Yung free. Mamimili pa ba ako nun? O ay download Actually, pa Actually, ano yan? Naka-separate naka installer ang Microsoft Office. Meron yang meron kang kailangan i-download na file pero kung meron ka na sa flash drive na Microsoft Office installer, I-install mo yon para magkaroon ka ng Microsoft Office. Mm, okay, okay. Pero pwede so, ukuha sa ibang laptop? Alimba? Hindi, hindi siya laptop. pwede. hindi mo hindi kinakopy-paste yon. Ini-install yon kasi bakit? Pag copy-paste, MS Office, yung free. Hindi, hindi, hindi ba ba ako siya that? free. Eh magdadownload. Hindi siya free, no? free no. Lahat ng lahat ano? ng Microsoft Office. Lahat ng Microsoft Office, pero yung may may bayad yon. Like, no, ang gagawin mo hindi siya nag-o-automatic na install din. Talagang kailangan yung installer niya bubuksan mo, install mo kasi kung kokopyahin mo lang yung yung Microsoft Office sa ibang computer, hindi siya papasok sa registry. Ang ginawa mo lang yung file na visible sa mata mo, yun lang yung makakopya mo. Pero tandaan natin, ang office application ay nag-i-install sa registry at sa mga naka-hide na folder. Kaya kailangan I-install siya para madala, madala ng Microsoft Office yung mga files na kailangan niyang dalahin sa iba't ibang mga folders. If if you really want to know kung gano'ng karaming folders yung pinupuntahan ng Microsoft Office application pag ini-install, nasa mga siguro around 1,000 locations. So, paano mm -hmm. mo ngayon kukopyahin yon ng copy-paste lang? Hindi, hindi siya pwede. Hindi gagana uh -huh. sa copy-paste yan kailangan talaga ng installer niyan at i-install mo para magamit mo yung office. Paano pala yung coach. Pag kahit gumaga, bumubukas siya, yung power niya, okay. Pero pag pinindot mo, hindi bubukas yung screen. Teka, parang ang gulo ah. Paano yun? Ulit, ulit. Hindi kasi pag sinaksak mo, diba? Pag, pag sinaksak mo siya, umiilo yung power on niya. Uh, iba na to. Ibang problema na to. Tapos, pag binuksan mo, pag kinilik yung power on, hindi siya kung nag hindi siya bumubukas. Oh, iba, iba na to, no? Iba na to pinag-uusapan natin, tama? Apo. Oo. Laptop ito, na pag sinaksak mo yung charger, merong ilaw. Mm -hmm. Pag mo yung power on, ano nangyayari? Hindi bubukas yung screen. Pero, naririnig mo ba umaandar ang fan? Oh, umaandar. Oh, umaandar siya. Nakikita mo ba yung mga LED lights na umiilaw din, nagbiblink? Hindi. So, walang ibang umiilaw kundi isa lang. Mm -mm. Okay? So, yung, yung mismong ano lang, yung mismong detector lang ng uh, LED na merong charger na nakasaksak. Yes, coach. Oo. Tapos, pag pinapakinggan mo sa ilalim, naririnig mo na umiikot yung fan. Yes, coach. Oo. Meron tayong troubleshooting guide niyan nasa ating uh, ano na nasa ating class na no nasa ating uh, lessons actually okay. maraming possible na problema yan hindi lang hindi natin agad malalaman kung hindi mo susundin yung troubleshooting guide kailangan sundan mo yon pero bigyan kita ng tip para na rin sa mga nakikinig kapag ganyan ang issue ng laptop nyo pag ino-on nyo umaandar naman pero walang display una nyo muna ng titingnan yung memory kunin yung memory linisin ng pencil eraser tapos ibalik sa slot, ng maayos. Tsaka nyo i-testing kung magdi-display na. Kung wala pa rin display at meron pang ibang slot na available for memory, ilipat nyo ng ibang slot. Kung wala pa rin, palitan nyo muna yung memory. Humanap kayo ng memory na pwedeng ipalit na alam nyo gumagana para ma-confirm. Kasi kung sinaksak mo yung gumagana ng memory, umandar na, so ibig sabihin, memory ang sira. Pero kung okay. after mong kumuha ng memory na matino, gumagana naman. Pero wala pa rin display yung laptop mo. Ibig sabihin, hindi sa memory ang problema. Pwede mong buksan yon yung laptop mo, i-disassemble mo, initially, bilang isang uh, uh beginners or newbie sa pagre-repair, baklasin mo yung iyong laptop, meron tayong guide dyan kung paano, baklasin mo yon tapos linisin mo muna. Tanggalin mo rin yung CMOS battery kung pwedeng tanggalin, linisin mo yung buong motherboard, tapos nun, I try mong tanggalin yung laptop battery and then pag nalinis mo na ibalik mo yung CMOS battery, ibalik mo yung heatsink, ibalik mo yung fan, ilagay mo yung memory, pagkatapos isaksak mo yung charger kahit wala pa yung battery ng laptop and then you power it on. I try mong i-press yung power button, tingnan mo kung magdi-display na. Kailangan huwag mong kalimutan ikabit din s'yempre yung kanyang LCD doon sa motherboard or else hindi mo makikita yung display, no? So basically, iti test mo after cleaning yung laptop mo nang walang laptop battery muna. Para makita mo kung magdi-display na ba siya. Kadalasan, 50% na sa ganun, sa cleaning at saka sa pagtanggal ng CMOS battery. Pwede yon basta walang sira ang memory niya. Now, kung wala pa rin, ganun pa rin, after cleaning, well, meron pa tayong ibang mga solution doon, pero yan yung tinatawag na nating board level repair na. Okay? Okay, okay. Sige, sige. No, another. Okay, salamat din. Si Sheriff Ahmad, uh, ano ang difference ng uh, M.2 SATA and 2.5 SATA SSD? Ah, uh, hindi mo pa yata napanood yung ating ano no, yung ating uh, lesson about SSD at saka yung mga differences nila no, M.2 SATA SSD, NVMe, hindi mo pa yata napanood, meron tayo niyan nasa lesson na natin. Pero to answer your question, yung M.2 na SATA at 2.5 SATA, form factor lang ang kaibahan nilang dalawa. When you say form factor, yun lang, sya, yung kanilang packaging lang. Yung kaibahan at saka yung slot. Kasi yung SATA SSD, parehas na parehas yan ng size at saka ng lalagyan ng, uh, ng slot sa iyong laptop, dun mo ilalagay. Kung saan mo tinanggal yung hard disk mo, yung regular hard disk mo, doon mo rin isasaksak yung 2.5 na SATA. Kasi yung mga regular hard disk natin, 2.5 din ang size nun. So parehas na parehas sila ng physical size, yung itsura, pati yung slot na kinakabitan. Parehas yun, no? Yun yung 2.5 na SATA SSD. So doon mo rin siya ilalagay kung saan mo tinanggap yung regular na hard disk. Pagdating naman sa M.2 na SATA, ang gagawin mo dyan, hindi mo dun isasaksak kasi iba yung slot niya. Yung slot ng M.2 at saka yung shape niya o yung form factor niya ay parang yung memory. No? Parang memory lang siya na malapad. Ang kabitan niyan, ang slot nyan sa motherboard ay parang yung slot ng Wi-Fi. May pagkakahawig sila. No, yun ang saksakan. Yun ang kaibahan nila. Pero yung speed, parehas lang yan sa SATA at saka M.2. Bakit? Kasi iisa lang ang dinadaanan ng data nilang dalawa. Bagkaiba lang ang slot nila. Okay? NVMe is different. Iba ang NVMe. NVMe is around siguro 5 times, 6 times faster than the 2.5 and M.2 SATA SSD. Yun know, ang mas mabilis. Alright, pero hindi lahat ng laptop motherboard ay pwedeng kabitan ng M.2 at ng NVMe. Magkaiba 'yon. Kaya kailangan mo munang alamin kung supported ba ng laptop mo ang M.2 at NVMe para malaman mo kung pwede ba siyang ipasok. Okay? Iyan, may gusto kang itanong iyan? Go ahead. Coach, pwede magtanong, coach? Yeah, go. Yung ano, yung monitor na nabasa, coach, ano? Ano hmm. siya okay naman siya nung ano, tapos nabasa, natutuluan po ng ulan. Nangitiin, oh. pag-asa pa, ma maayos 'yon. Hindi. Na. Naku, wala <laughs> na. Ah, uh, kung umitim na, hindi na 'yun maaayos. Pero kung parang nagkaroon lang ng ano, ng uh, parang ano, parang cloud, parang or shadow, kung cloud or shadow lang 'yan, may chance pa 'yun eh. Katagalan kasi niyan, hahayaan mo lang 'yan, mawawala 'yung kusa. Pero kapag ka nag block na 'yung screen, hindi na siya nare repair Papalitan mo talaga LCD. Ah, wala na po pa talaga 'yun. Mm. Yung mahirap po 'yun. Pa, ha? Yung sa po ba may ang murang ano bilihan ng LCD ng laptop Meron tayo sa ating uh, ating page naka-post na doon yung ating Hanapin mo na lang doon sa ating ano explore mo lang yung guides natin nakalagay yan doon recommended suppliers Meron tayo diyan para sa LCD Yung ano po ba yung 13 30 pins or 40 ano po yung, ano ba yung isang doon slim o yung pop Aba, iba-iba din. Depende rin sa nakalagay sa laptop mo. Kaya nga kailangan buksan mo yung LCD at tingnan mo yung kanyang model. Doon mo malalaman kung slim ba yan or standard. Kasi pag sinabing standard, yung logic board ng standard na LCD nakapatong sa likod ng LCD panel. Yun namang slim nandun sa ibaba ng LCD. Kaya manipis. Kaya yung mga standard mas makapal kasi nga nakapatong sa likod niya yung kanyang logic board. Pero yung mga slim hindi nakapatong yun. Nasa ibaba yung logic board na manipis na malapad. No? Rectangular yung size niya. Ayun. So yung ano po ba yung 30 pins is ano? Uh, slim po ba yun? Kasi 30 pins po yung nandun sa akin. 14 inches, 30 pins. Sa Meron din kasing ano eh. Meron din kasing 30 pins na standard eh. So mahirap sabihin, kaya importanteng buksan talaga yung unit para makita mo kung siya ba ay standard or slim. Doon mo lang malalaman yan pag binuksan mo. Sige po, Salamat po. Okay. Now let's uh, read some questions from uh, Facebook. Tignan natin. Ha? Uh, balikan natin. Parang tahimik yung mga estudyante natin. Walang sumasagot. Ha? <laughs> Sige lang. Aha. Balikan natin. Ano yung, ano yung sira ng laptop ko sa labi mo? Okay, Kimberly Blanco. Yeah, maraming salamat din at uh, marami kang natututunan. Engelbert, ang ganda ng pag-explain. Salamat, salamat Engelbert. God bless din. Go magtanong. Okay, sige, go ahead. Paano pala yun kung nagba -blackout? What do you mean nagba-blackout? Pag uh, may nabuksan, namamatay. Ah, auto-shutdown, hindi blackout. Oo, auto-shutdown ang tawag doon. Ah, pagka sinabing auto-shutdown, inon mo, aandar, tapos mamamatay. Ibag din naman yung auto-restart. Pag sinabing auto-restart, inon mo, aandar, mamamatay, tapos mag-on ulit tapos mamamatay tapos mag on so dapat alam natin kung paano natin i ano no i anong tawag nito explain yan kasi technician tayo eh so dapat alam mo pa paano pag ano yung kaibahan ng mga yon pag sinabing auto shutdown mag on mamamatay so alin dun yung nangyayari sa computer mo auto shutdown o auto restart ano binuksan lang pag pag on namatay tapos hindi hmm. na nagbukas Oh, yun. Auto shutdown yun. Kasi hindi siya bumalik eh. diba? Uh -oh. So, auto shutdown yun. Yung auto shutdown na yan, nagsisimula yan sa overheating issue. Doon nagsisimula yan. Napabayaan yan. Ibig sabihin, bago nangyari yan, I'm, I'm sure na naka-experience ka na habang ginagamit mo yung laptop na yan sa Windows, namatay. Pagkatapos, inon mo uli. Tapos, bumukas uli. Ginamit mo uli. Tapos, mga after 1 to 2 hours, namatay uli. Pero hindi mo pinansin, inon mo uli, ginamit mo uli. Supposed to be, nag overheat yung computer natin. Kung bakit siya nag auto shutdown to protect yung kanyang system para hindi masunog. Now, dahil hindi natin naiintindihan yon, maraming users talaga hindi naiintindihan yan, akala niya okay lang. Pero kung iisipin mo, hindi normal yon. Kaya dapat nung na-encounter mo yon, hindi mo na siya tinuloy na gamitin ang gamitin, pina-check mo na. Kasi bakit? Common na ang solve ang makakasolve lang diyan sana ay nilinis lang. Kadalasan kasi niyan barado lang yung mga labasan ng hangin niyan kung bakit nag-overheat at namamatay. Pero dahil hindi mo pinansin, ang nangyari nasira ang chip or baka na deform na yung motherboard dahil nga sa talagang na palaging nasusunog or baka meron ng isang component na nasira o baka na corrupt yung kanyang thermal sensor. So maraming pwedeng possible na na problema ang nangyari dahil lang sa napabayaan ng unit. Pero kung sana, nung mga isa, dalawang beses mo naranasan, ay pinalinis mo na kaagad, pinalitan ng thermal paste, solve na sana yung problema. Ang kaso, napabayaan, kaya minsan, hindi na nare-repair yan. Ah, may, mga, okay. may mga pagkakataon na gano'n na ang sumisira ng unit, tayo din. <laughs> Kasi minsan, napapabayaan natin. Sa halip na nalinisan lang sana, solve na, pero wala, eh, napabayaan eh. So ayun, Misan, hindi na talaga marirepair pag nasagad yung video chip nasunog, yun na wala na talaga. Ito coach yung gamit ko. Mm -mm. Yung gamit ko ngayon, umiinit yung ano, screen. Umiinit yung screen. Parang ano to eh? Uh, At ThinkPad Ultrabook. Hindi ba nabasa ito. yan? Ito. Hindi yan nabasa. Hindi. Ito yung umiinit para... to. Parang bihira 'yan, no? Hindi dapat umiinit 'yan. Hindi na ba nag-flicker ang screen mo pagka-mainit na? Hindi naman. Ito may Wala ka na rin encounter na problema. Wala. Kasi umiinit talaga yung board, yung board, yung screen na 'to kasi natatanggal 'to eh. Yeah, umiinit yeah. Umiinit siya. Ah, 'yan ba yung ano? 'Yan ba yung convertible? Oh, think ano 'to, eh? ultrabook. Ah, I see. Meron din sariling ano 'yan. Meron din sariling uh, anong tawag nito? Ah uh, uh, parang built-in na uh, ano na board sa loob 'yan, yung kanyang ano, yung kanyang screen kaya pag tinanggal mo 'yan doon sa keyboard, gumagana pa rin 'yan. Kasi nga yung kanyang processor ay nasa likod ng screen kaya umiinit talaga 'yan. So, pwede mo ring linisan 'yan. Kung mabubuksan mo, pwede mong linisan 'yan. May ano ba 'yan, touch ba 'yan, yung screen? Oh, touch. Nako, delikado 'yan buksan, mahirap 'yan. Baka mamaya <laughs> Baka after mong buksan yan, ay ano na. Ah, hindi naman na gumana yung touch niyan. Oh. So, instead, kung hindi ka pasanay, pwede mo munang ipalinis sa ibang technician, yung marunong na. Yung marunong na mag-open yan. Or, kung gusto mo naman, may makikita ka namang guide niyan sa YouTube. Ah, hanapin mo lang yung assembly o disassembly guide no ng ng ano ng laptop model niyan. It, i-type mo lang yan sa Google, uh, disassembly guide for that model. May kita oh, yeah. mo yan. Baka masundan mo. Kung sa tingin mong kaya mo, go ahead. Do it. Linisin mo lang. Sa so pag di ka talaga nagkakamali, hindi mo matututunan. Uh, wag naman sana magkamali. Basta may guide oh. lang. <laughs> Kasi maggastos na pagkakamali yan pag nasira oh, mo. Oh, eh. nasira <laughs> yun, tas delikado eh. Oo, eh maraming pwedeng mangyari pag hindi pa tayo sanay. So, tingnan mo muna yung disassembly guide. Kung madali lang para sa'yo, at kaya mong sundan, pwede naman. Tapos meron ako akong naging customer coach. Mm. Pina-check niya sa akin. Oh. Ang sabi niya, may pas- may passcode yung laptop niya. Okay. Tapos may napindot siya sa keyboard. Nung, pag nung pagpindot niya ng may isang part, may isang parte siya napindot sa keyboard. Pagkatapos no, nun, nung pagbukas niya ulit, hindi na mapindot yung keyboard. Mm. So anong anong key ang napindot niya sa keyboard na nagpa-disable ng keyboard? Hey, hindi nga doon niya alam ko, Chi. Sabi ko pa paano 'yun? Ting, tingnan na lang niya sa ano, tingnan na lang niya sa mga function keys. Baka meron sa function key na pang-disable ng kanyang keyboard. Tingnan niya doon. Okay, okay, sige. Oo. Minsan meron kasi 'yan, may mga function keys na pwedeng i-disable ano 'yan. Neck 'yung gamit niya. Ah, yeah. Baka meron 'yan. I-check niya. Parang okay. sa touchpad 'yan, na di-disable din ang touchpad using function key. Eh. Okay, oh. Oh. Oh, tingnan okay. mo lang no Sabi ni Gabtronics baka daw nakanamlak Kaya hindi na napipindot yung ano Yung mga keys Yung mga letters Oo oh. Yung nga sabi okay. ko sa kanya baka na Yung problema Nung ginamit Nung nangyari yun Hindi niya na ginamit yung laptop mm -hmm. Tapos Kinayaan lang niya Simula daw no Nag lockdown Hanggang ngayon Hindi niya na ginamit Okay Ah, sabi so, ko sa kanya nako. So totally dapat... walang mapindot, walang mapindot na key. Sabi ko sa kanya nako dapat binuksan mo. Kasi yung hmm. yung laptop na yan, pag binuksan mo yan at nasira yung OS niyan, kailangan mo na mag-update ng OS niyan. Hmm. Kasi parang Windows 7 lang ata yung Windows 7 lang yung OS uh niya. Uh sabi ko kailangan mo pwede na ng Windows 10 niyan kasi possible na pwede masira yung OS niya pag bukas natin OS yung sira niya. Sabi ko sa kanya, yung problema, hindi gumagana yung keyboard mo, kaya kailangan natin gumamit ng external kung papagawa mo yan. Hmm. Sabi ko sa kanya. Tama. Yun, i-check mo lang muna yung keyboard. Baka keyboard lang ang issue niyan. I mean, yung yung uh, function key lang. Baka naka-disable lang. Ah, okay. Sige, oh. sige. sige. checking ko na lang. Okay. Sige. So, sagot tayo ng mga tanong dito. Si Nilo, uh, ano dapat isa, ano, ano, ano dapat isa alang-alang? pag nag-upgrade ng processor. Paano ka malalaman na compatible yung processor na ipapalit? Number one, basic. Kapag Intel, Intel processor lang din ang pwede mong ipalit. Kung AMD, AMD lang din ang pwede mong ipalit. Yun namang sa susunod na dapat mong i-check, alamin mo sa, sa manufacturer website kung ano-anong processor ang supported niya. Kasi for example, yung uh, laptop na, ay yung, yung motherboard na for i3 Gen 3, kunwari, no? Generation 3. Hindi mo siya pwedeng lagyan ng processor na Gen 4. Hindi siya po pwede. Kaya dapat aalamin mo 'yon. Paano mo malalaman? Tingnan mo yung motherboard. Hanapin mo doon yung label, yung model. Tapos i-type mo 'yan sa Google. Pag lumabas, punta ka sa website ng anong brand ng motherboard mo. Tingnan mo yung specs. Doon sa specs niyan, makikita mo doon kung anong mga processor ang supported ng motherboard mo yun ang pinakasigurado na hindi ka magkakamali. Dahil kung ano yung nakalagay sa website, yun lang ang susundin mo. Makikita mo naman doon kung ano-anong klaseng processor ang pwede mong ipalit o ipang-upgrade. Doon mo makikita. Okay? John Aaron Cadiz, may tanong ka? Si John Aaron Cadiz Arguelles. Sige, bro. Hello po. Good evening po. Good evening. Good evening. Coach, ito po yung next stack po yung BIOS sa HDD. Ito po yung hawak ko, uh, si Kate. Pi- okay. Pipeline na 500 gigabyte. mm -hmm. Ang nangyari po, na uh, tinanggal po. Ayan, kumpim po siya sa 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 win uh, sa BIOS. Tinanggal niya po. Pero yung natira po yung isa, yung isa ng ano yung uh, SSD niya gumagana po sa Windows 10. In that mm -hmm. case po, ito yung may problema po. Okay. Nangyari na po yung ano niya, yung 500 po, bigla na nag 100 po ano niya, health niya. Ibig sabihin, okay po po, ano pong, ano po nito, anong costing na po to pag na, nakikita po. Kasi minsan nag 100, wag nag 100, tapos bigla nag -sustak. Hmm. Ano ang ginagamit mong pancheck ng health ng hard disk? Kasi tine-check ko po yung ha, ano, hard disk sentinel. Okay. Then, gumamit ako ng docking station. Mm -hmm. So, yun na po. Chinick ko lang po siya. 100 okay. talaga. Ganito. Hindi ko nire-recommend kasi yung Hardy Sentinel sa pag-check ng Hardy's Health. Mm. Ang lagi ko lang ginagamit at nire-recommend ay yung HD Tune. Kasi mas, mas ano eh, mas, uh, ano bang tawag nito? Mas accurate ang reading ng HD Tune kesa sa Sentinel. Kaya mapapansin mo, ang hard disk sentinel, paiba-iba yung data na lumalabas sa kanya. Kaya ibig sabihin, hindi siya stable. So ang gamitin mo yung HD tune, maaasahan mo yun. Kung ano yung health na ilumabas sa HD tune, 100% mapagkakatiwalaan mo. Yun talaga ang state ng hard disk mo. So gumamit ka nun, download mo yung HD tune, trial version, 7 days naman yan, magagamit mo yan. Uh, tingnan mo sa health niya kung talaga bang ano ang status niya. Tingnan mo kung may naka-highlight ba doon na item. Kasi kung may naka-highlight na item yan whether it's red, yellow, blue, or green. Basta may naka-highlight kahit isa. Hindi na 'yan magandang gamitin. Kasi okay. mag ano na yan, no? Unstable na 'yan siya. Lalong-lalo na baka yung bad sector niyan ay nandun sa boot sector. Pag nasa boot sector ang naging bad sector ng disk na 'yan, kahit na sabihin mong 90% pa yung health niya, Baragi ka makaka-encounter ng blue screen at hindi tumutuloy sa windows yan pag doon ang naging problema sa bad sector, sa area na yon So, ah, check mo sa tune muna okay, okay. para sigurado. Okay, okay. Sige po, coach. Masalamat uh, ah. po. Okay, thank you then. Coach, coach. Yeah. Uh, yeah uh, coach, pwede pong mag-ambag lang ako ng konti. <laughs> sure, sure. Go ahead. Ah, uh, yan po. Regarding po dun sa... <clears throat> sa HD tune na ginagamit na siya sabi niya. Actually, uh, mm -hmm. actually ako pa nag work kasi as technician sa isang ano eh. Mm -hmm. Sa isang computer computer store dito sa Lucena. Okay. Bali, yung HD tune po, meron po niyang available sa DLC boot. So okay. yun po, uh, hindi na po natin kailangan na ano yung 7 days na yung experience Royal. Sa, uh, po, uh -oh. sa DLC boot po kasi libre yun eh. Mm -hmm. Yung HD tune. Then uh, isa pa po yung pinapakita po ni sir na hard disk. so uh, Sa tingin ko po yun ay Seagate na ano po. Yes, Seagate. correct. Mukha, Seagate. Mukhang Seagate na. Uh, Napansin ko po kasi kulay puti yung sticker. Uh -oh. Karamihan po kasi sa kulay puti na sticker na hard disk, yan po yung mga refurbished. So okay. meron po kasing mga dumating po sa amin niya sa store namin na... Like, hmm na ano ang nakalagay na disk size ay nasa 500 gig pero pag hmm. chineck mo nasa 100 nasa iba-iba ah, -iba yung... I see. Nag-iiba-iba oh. yung kanyang ano, yung kanyang size. Hmm. Opo, yan po ay factory defect. Okay. Uh, okay. factory defect po yan. Kung mapapansin nyo rin po yan, hamba, ini-slave eh, nyo po yan sa, isa, sa ibang computer, mapapansin nyo po yan, ang format po yan is FAT32. Okay. Yeah. Opo, Dapat yan, NTFS yan. yan. Uh, po, dapat po yung TFS yan eh. So, ang format po niya okay. is spot dito. So, yan po, yung factory defect po yan. Kung may warranty po yan, pwede niyo po yung ipawarranty. Or kung yeah. sira na po yan, so talaga mapapalitan niyo na po yan ng bago. Yeah. Ayan lang po, ang bag ko lang po. <laughs> salamat, salamat Raven. That's a good input. Thank no? Aba, you uh, din. At least, no, sa ano yan, galing mismo sa, sa isang tindahan na siguradong alam nila yan, no? Kasi sila yung bumibili at nagbibenta niyan. So dyan, sundan mo yung sinabi niya. Kung ang issue mo ay hindi health, ay yung size ng hard disk mo ang problema mo, nagpapalit-palit ng size, nag-iiba-iba ang size ng hard disk, yun nga ang sabi niya. Possible nga na yan ay factory defect kasi mga refurbished yung mga merong white na sticker na mga hard disk natin. So pagka may warranty pa yan, pwede mong papalitan. Alright. Sige. Now let's try to go and uh, read naman dito tayo sa ano sa YouTube muna tayo tingnan natin. Okay, uh, ano to? About KMS Ronald Alohado. May message lang siya there's nothing to be to do here pag check ko, i na pero hindi activated. Balikan mo yung lesson natin Ronald Alohado. Maaring meron ka pang hindi nagagawa kung bakit yan ang lumalabas baka hindi mo nasundan yung ating step-by-step -step guide kung paano gagawin bago mo gamitin yan. Kasi ang isa sa mga instruction ko doon, after installation ng Microsoft Office, magbukas ka muna ng Word or Excel or PowerPoint. Kailangan yon Kailangan mo nang buksan. At saka mo palang gagamitin yan. So baka wala ka pang binubuksan, nag activate ka na, hindi mo talaga ma-activate yan. Alright. Sige. Ah, uh, C si, so he. Uh, so hi, so hi si ba Sorry ha. Hindi ko masyado ano, sabi, sabi, mo lang baka mali. Um, ano po ba ang problema ng motherboard na nagpa-power on naman pero wala siyang heating. Nagawa ko na nagawa ko na ring CMOS reset sa hard reset, ganun pa din. Teka muna. Ano ba yung uh, unit mo? Yan ba ay desktop or laptop? Oh, no, hindi umiinit. Ibig sabihin, pag pinapower power on, umaandar yung fan. Nakikita mo siguro, umaandar yung fan, pero hindi nag-iinit. Ibig sabihin, hindi nagpa-function. Pwede mong i-check ang memory muna. Baka yung memory mo ay sira na, kailangan ng palitan. Pwede mo ring i-check yung slot. Baka may problema yung slot, pwede mong pagpalit-palitin. So, yun muna yung mga kailangan mong i-check. Pangalawa, baka din yung ating uh, video source ay may problema. Pag sinabing video source kung saan mo sinasaksak yung VGA cable or HDMI cable sa unit, saan ba nakasaksak 'yon? 'Tong desktop 'yan. Kung kung 'yan ay built-in. Ibig sabihin, baka sira na yung built-in niya kaya hindi na umiinit 'yan kasi hindi na naglalabas ng display at hindi na tumutuloy 'yan na gumana. Kaya hindi na siya umiinit. No, so gumamit ka ng video card kapag built-in display lang ang gamit mo. Maaring baka sira na 'yon. Okay? Kent Aston, uh, ano po ba mali sa PC na biglang namatay at hindi na nag-power on? PC, namatay at hindi na nag-power on. Try mo muna, una sa lahat, power supply. Yan muna. Kasi kapag ganyan na issue, power issue na, power supply. Or, i-check mo muna yung cable. Baka naman yung cable lang ang sira. No? O lumuwag lang yung pagkakasaksak sa power supply. Tingnan mo yon, baka yon pwedeng issue yon. O baka naman gumagamit ka ng uh, extension subukan mo munang irekta o yung outlet, no? Ganun tayo sa sa troubleshooting eh. Bago ka pumasok sa loob ng unit, sa labas muna. Mula sa outlet, siguraduhin na yung outlet gumagana and then yung cable, gumagana ba yung cable? Tapos sunod niyan, power supply na. So yun, kapag power ang issue, power supply ka agad ang chine-check natin. All right? Okay, paano ma-override ng BIOS password sa laptop? Depende sa brand ang pag-override ng BIOS password yung mga latest ngayon na laptop na may BIOS password, mahirap yan i-override. Dahil nga sa TPM, no? mahigpit ang TPM. Pag naka-TPM yan, kasi yung mga bagong laptop ngayon, naka-TPM yan, doon na yan nakasave yung kaniyang ano, yung kanyang uh, BIOS password. So, kailangan mo bang i-board level yan para lang matanggal ang password niyan at hindi yan siya madali. Okay? Yun ang kailangan gawin. Medyo magastos yan. No? Pagka binord level yan, Uh, kung makukuha sa BIOS uh, reprogram yan, nasa mga 2,000 yan ang charge nila o 2,500. Okay. ah uh, YouTube muna tayo. Ah, Facebook, sorry. ah uh, how to fix invalid IP address on Windows 8.1 or 10? Uh, maka Makakonek sa modem router direct sa desktop PC. Nag-reset at nag-net. Okay, na ako. Ganun pa rin. Tingnan mo muna. Baka naka-ano ka manual uh, IP ka. Subukan mo mo lang i-auto config 'yan. Auto obtain, sorry, auto obtain yung yung uh, IP address kasi baka naka-static 'yan sa dating kinokonektahan. Pagkatapos ngayon, kinu-connect mo dun sa dynamic. Syempre, hindi makakapagbigay ng bagong IP address yung router mo diyan sa unit mo na 'yan kung naka-static siya. When you say static, naka-manual configuration yung kanyang IP address. Pag nakamal IP configuration address yan, specific router lang ang pwedeng magamit niya kung saan siya sinet up. Now, para magamit mo sa ibang router, i-auto obtain mo. Alisin mo yung manual. No? Dapat naka-auto. Para yung IP address na binabato ng router ay pumasok sa kanya. Mabigyan siya ng bagong IP address para magkaroon ng internet. Okay? Ding. Okay, bro, ding. Okay. Asus K550JX na shutdown bigla. Ang error event ID ay 54 sa kernel power. Okay, uh, nagrepaste na ako ng thermal paste, nakailang clean install na ako ng OS, ganun pa rin shutdown bigla. Kasi napaliwanag ko niyan kanina, no? Ah, uh, possible 'yan na baka talagang nangyari yan ay hindi na makukuha sa cleaning baka nasagad kasi yung kanyang uh, motherboard, marami nang pwedeng naging nasira. Pwedeng may component na nasira, tulad ng sabi ko kanina, pwedeng yung thermal IC, o pwede naman yung mismong mga LED balls, kailangan ng i-reball, or baka talaga yung video chip nang nasira. Kasi common yan, pagka nag-auto-shutdown na ganyan, maraming pwedeng factor kung bakit nag-auto-shutdown. But madalas, ay nandun sa display yan, sa VGA chip nang gagaling ang issue niyan. Okay? Dun sa area ng display. All right. Richard Marquez. Kati ng ilong ko ah. May na-encounter kasi ako desktop na uh, desktop ng client. Ang issue ay ayaw maka-update o makapag-patch ng mga online games. Kahit malakas ang internet, fail to patch pa rin. At kapag nagda-download ako, kahit ano, failed network rin ang nangyayari. Nagagamit naman ang Google Chrome. Okay ah, nagda-download. Okay, ulit. Nakakapag-download siya, hindi nakakapag-update ng mga games. Ang Google, pag ginagamit niya, gumagana. So, ibig sabihin, walang problema sa internet connection, walang problema sa IP address. maaring may problema yan dun mismo sa mga specific games na, na ina-update mo. Baka siguro matagal hindi nagamit, pwedeng ganun kaya hindi na mag update yan. Ang kailangan niyan, reinstallation na ng games para mag-update. Naranasan ko yan before. Nung nag-i-install uh, pa ako ng mga games sa mga internet shop, kapag uh, medyo matagal hindi nagamit yung mga games, like for example, one month, o kaya baka nakatatlong update na o tatlong patch na yung mga games, tapos yung games mo, wala, kahit isa, pag in-update mo, hindi na siya nag update Nire-require na ng games niya na mag-reinstall ka ng kanyang installer bago ka magpatch uli. Yun, yun ang kailangan. Download mo yung latest installer niyan ng game na yan at saka mo ngayon i-update para mag-update na siya. Okay. Sa sumba meron ba tayong uh, mga tanong dito? Tingnan nga natin. So far, wala. Meron ba gusto mag-audio question sa inyo, guys? Sir, ako Bago po, Tayo magbasa. Okay. Right? Sige, coach. go ahead. Okay. Ah, okay, unahin natin si Ray Marvin and sunod si Sinag right. Tala. Okay, Ray. Coach, um, balik na ko lang po yung Microsoft 365. Okay, gawa po kasi yung guides natin ay may resources tayo ng Microsoft Word. So, okay. tanong ko lang po, poch, is paano din po kaya yung 365 na mga ano sa akin? Pakiulit, medyo napuputol ka. Ano yon? Yung pong Microsoft Word 365 kung paano okay. ma-install. Ano yung gusto mong itanong about doon sa 365? Same lang din ba siya as na i-install tayo ng ano na yung galing sa tech tips ng resources ng Microsoft Word 2010. Well, technically, technically pareho lang 'yon. Parehas lang lahat ng makikita mo sa 365 at saka doon sa ini-install, yung stand alone na tinatawag. May kaibahan lang sila kung bakit nagkaroon ng 365 tsaka hindi. Yung 365 kasi ay ginawa siya para sa online. Ibig sabihin, pwede kang mag-access ng files mo at makapag-save ng files mo na document sa web. no? Ang tawag nila dyan, cloud-based. So, ang Office 365 ay pwede kang maka-access ng documents mo kahit sa iba't ibang computer, basta sa cloud ka nag-a-access. Yun yun. Uh, uh, Compare dun sa mga stand-alone, hindi siya pwedeng ganon. Kasi wala siyang cloud-based. Ang 365 lang ang meron. Pati sa file-sharing, 365, no, halimbawa, meron kang ginawang document, tapos uh, ipapa-access mo sa ibang kasama mo, sa ibang unit, pwede nilang magawa yon Kasi nga, naka-online base ang iyong mga documents sa ah, o 365. Yun lang ang kaibahan nila. Pero sa function, sa features, lahat pareho. So, paano, Coach, pag halimbawa, gusto kong mag-install ng ganun? Meron po ba tayong... Pwede. So, Oo, pwede kang mag-install mag, -mag may magda-download din naman 'yan, no? Alam alam mo naman na siguro kung paano i-download 'yan kasi may video naman na din tayong tutorial kung paano mag-download safely ng mga software, di ba? Okay po. Bali, Oo. meron din po ba yan? Ano? Kung baga, crack. Crack din po ba siya na yan? Meron din. Alam ko, meron din yan. Same din po yung procedure kung paano tayo naging... Yes, alam ko, pwede. Oo. Uh, okay po. Okay. Salamat po. Okay. Sige. Parang nawala yung aking uh, video. Ah. Di pa tayo. Yan. Mukhang nag-off yata yung aking isang camera. Okay. Let's answer some questions. Tingnan natin sa ating uh, Facebook. Okay. From Red Abisha. Uh, yung printer, patay sindi yung connection niya sa network. Minsan nakakonect at nakapagprint wirelessly. Minsan naman hindi. Ah. Uh, ano ba common issue niyan, no? Baka may problema lang siguro yan dun sa ano, sa sa uh, anong tawag nito? Sa so, Wi-Fi, uh, Wi-Fi communication niya dun sa router. Hindi ba masyadong malayo sa router yang ano mo? Yang iyong uh, printer, baka medyo malayo kaya minsan hindi kumokonek. Try mo muna ilapit. No? and then at the same time, Baka pwede mo ring i-update yung driver ng printer mo. Baka pwede mong i-check sa ganun. Wala akong masyadong wala akong masyadong idea sa ganyan. Ang common lang na na-experience ko pagka nag error yan sa network printing, yung wireless ah malayo lang siya sa router. Nilalapit lang yan no? para hindi siya nagkakaroon ng problema sa wireless printing. At kung hindi naman ina-update yung driver ng printer, kung hindi pa makuha doon wala wala na akong idea. Hindi ako masyadong familiar sa printer eh pagdating diyan. But so far, sa mga issues na ganyan, kalarasan 'yun lang yung ginagawa ko. Okay, kay Win. Ah, uh, bakit kung kailan complete na ang process ng clone sa Acronis tsaka pa naghahang? Ano kaya possible problem outside ng Windows? Baka naman it's either your source or your destination may problema. No, alin sa dalawa? Baka yung yung baga physical no physical disk ang may issue kaya nag kasi bago matapos yan ang ginagawa niya nagche-check ng integrity yan ng kanyang clone kung 100% ba ay tama lahat ng process na pumasok at nagbubut ba kung bootable man yung kino mo no so chine-check niya yon baka may issue mismo yung disk it's either the source or baka naman yung destination alin sa dalawa kaya kapag mayroong mga ganyang issue ang disk yun ang kadalasan na lumalabas, nagahang 'yan pagka malapit na yung matapos or nasa 100% na nagchi-checking na lang. Minsan dyan pa nagkakaroon ng problema pag may mga issue yung disk na ginagamit. Kasi outside of Windows na 'yan eh. Supposedly dapat wala ng problema. Another din na na-encounter ko kapag yung yung uh, ginamit natin na Acronis ay uh, hindi maganda yung ano, hindi maganda yung crack or yung patch niya kung hindi ka bumili ng license. Minsan doon din ang error. So isa sa mga possible option mo is to download a different source, different installer sa ibang source at iba din yung gagamitin mo ng uh, pag ano sa kanya, pag activate sa kanya. Baka subukan mo, baka doon sa yung isa yung installer mismo ang problema. Pwede mo ring i-try. Okay. Pwede yeah, go ahead. May binibenta kasi sa akin. Hmm. Cord Core 2 Quad. Uh, kaso, naubusan siya ng Pro -C. Ang pinapalit niya is GPU. 3 na lang dahil yung GPU. 2.8 yung binebenta niya sa akin eh. Kaso, hindi ko sure kung okay ba siyang bilhin o hindi. Ano binibenta sa'yo? Desktop. Des desktop, tapos? Ano, uh, Core 2 Quad sabi niya kasi dito sa akin, core 2 quad po sana, kaso naubusan mi ng prosy. Okay lang ba na free na lang yung GPU niya? So, ibig sabihin, yung unit na binibenta sa'yo, hindi working yan kasi walang processor yan. Mm -hmm. oh, so, bibigyan kanya ng video card. Mm -hmm. Now, ang tanong, pwede naman yon pero may mabibilihan ka ba ng processor niyan? Baka naman wala na kasi siyang makita kaya binibenta na lang niya ng walang processor. De ikaw ngayon na problema sa kakahanap ng processor niyan. Okay, okay. Oo, diba, di ba? Hindi mo ba naisip yun? Baka sa'yo pinapasa sakit ng ulo. sabi <laughs> <laughs> kini, kaya sabi ko sa kanya, ba't sa akin walang processor? Ngayon Oo, ka kaya Oo, eh baka mahirap na kasi hanapin yung processor niya kaya binibenta na lang niya ng walang processor kahit ibigay niya na video card. Mm -hmm. Eh kasi inisip ko, baka yung video card niya, low class lang din. Well, yung, yun yung, yung, namang, yung namang video card ay pwede mo namang magamit sa ibang unit. Pwede naman. Mapapakinabangan mo yon, no? Pero kung ang purpose mo ay gamitin yung unit na bibilihin mo, baka hindi mo siya magamit pag di ka nakahanap ng processor para sa kanya. Mm, okay. Buti na lang. Di okay. Hindi ako mag <laughs> <laughs> Sige, sige, sige. Thank you, thank you. Yeah, okay. Next, uh, tingnan natin sa Facebook. Okay, uh, ano po name ng page nyo? Okay, page ng, ito, yung mismong ginagamit natin ngayon, Tech Tips 2.0. Yan, sa YouTube naman, Tech Tips, Laptop and Desktop, uh, okay. Tips and Tricks, yan naman 'yon Okay, and uh, paano pabilisin ang laptop? Sobrang bagal na kasi. Okay, Kaiser Wang, punta ka muna sa YouTube channel ng Tech Tips. Hanapin mo doon yung how to uh, ano ba 'yon? How to speed up your Windows 10. Ba 'yon yung title ng aking video. Hanapin mo lang, basta may makikita ka doon para pabilisin ang Windows, i-follow mo yung instruction doon step by step. Pag hindi pa rin siya bumilis doon sa step by step instruction na 'yon, ibig sabihin niyan kailangan mo nang magpalit ng disk ng laptop mo. So kung magpapalit ka ng disk, ang gawin mo, gamitin mo mag SSD ka na para talagang pagka ginamit mo yan, eh surprisingly, parang brand new yung ginagamit mo sa bilis. Yun, okay? Erlinda Alegre, paano makapasok sa Zoom? Ah, kung ikaw ay isa sa mga estudyante ng Tech Tips, pumunta ka lang sa private page ng Tech Tips natin and ando doon sa announcement yung Zoom link para makapasok ka sa Zoom. Okay? Okay, next, dito muna tayo sa YouTube bago tayo bumalik sa Facebook natin. Tingnan natin dito. Okay. Kent Aston, uh, ano po ba mali? Ah, nasagot na natin to. Uh, ano to? Ma yung laptop ko po, nag-auto restart bago pumasok ng Windows. Minsan pumapasok sa Windows. Pinormat ko na at pinalitan ko na ng hard disk pero ganun pa din sa board na po ba ang problema? Lako, mukhang hindi pa. Baka memory din. Subukan mo muna yung memory, palitan mo din. Na baka may problema na rin ang memory niyan. Oh, uh, siguro dapat kung ako sa'yo bago ka bumili ng iba, ibang pyesa, kinonfirm mo muna. Baka memory yung problema. Pero okay lang din naman kung nagpalit ka ng hard disk as long as uh, na-confirm mo na sira din yung hard disk. Okay lang. At least gumastos ka pero nagpalit ka naman talaga ng may sira din. Kasi baka memory yan eh, no? Kaya nagbo-blue screen din yan madalas kahit bagong format. Ah, uh, nag-auto restart. Yung auto restart na yan parang kapares ng BSOD yan. Hindi lang lumalabas yung BSOD screen. Kaya nag-auto restart, no? Ayun, try mo muna yung memory palitan mo. Baka may problema ang memory niya. Okay? Ah, uh, balik tayo sa Zoom. Meron bang gusto mag-audio question sa inyo, guys? Go ahead. Opo, oh, coach. Go ahead, Ian. Ah, oh, makanda uh, maganda po bang ano, uh, gawin yung ano, dead dead yung ano, yung hard disk tapos gagawin mo, ititweak mo po siya. ano gagawin? Para, ititweak po para gumana, parang gaganon po, tweak. Ano ibig sabihin? Yung parang may gagamitin po na parang software na ano, para gumana po yung hard disk. Maganda po ba yun? Wala, ako wala akong alam na ganun, no? Ang alam ko lang, sa mga disk na hindi na gumagana, pinapalitan yung logic board. Kung hindi sira yung physical disk, yung mismong uh, plate niya, no? Kung hindi sira ang plate, walang bad sector, pwede mong palitan yung logic board. Napapalitan yun, basta same model, same brand, same size. Pwedeng palitan ng logic board. Kasi ilang beses ko nang ginawa yan dati. May mga chances kasi na ang hard disk ay nasisira. Halimbawa, hindi na ma-detect, no? Hindi na nagba-vibrate. Ang, ang minsan ang sira niyan nandoon sa logic board, no? Hindi na nagpa-power ang ang hard disk noon kaya ganoon. Papalitan ng logic board, gumagana na 'yung hard disk uli. Hindi nawawala 'yung laman. Pero 'yung sinasabi mong software base hindi ko alam 'yon. Wala akong idea niyan kung ano man 'yan. So, kasi pag ang disk mismo physically ay sira na, kahit anong software pagawin mo, hindi nagagana 'yan. Basta sira na 'yung mismong plate. Wala na talaga. Ano po 'yung ano po ba, 'yung pag-ikot po ba ng hard disk? Hmm. Ano po ba, yung dire direcho po ba o may pitik-pitik po na tumutunog? Actually, oh, pagka-umandar ang hard disk mo, isang pitik lang 'yon. 'Yun na nga maririnig mo. Pero pagka-pumipitik-pitik, ibig sabihin yan, may sira na 'yan. Physical na disk na sira niyan. Uh, okay po coach, thank you yeah. po. Okay. Kanina si Sinag so, Tala gustong magtanong eh. Go ahead bro. Sorry ah, nakalimutan kita. Okay lang coach. Dinagawa ako yung sa coach. Ah, okay. Sa iyo ba yun? Oh, actually, oh, actually yan. Ginagawa ko sa inyo. Okay, kamusta naman? Bali. Ayun eh. Uh, Inupdate In-update ko na yung BIOS niya coach. Mm. Uh, actually updated pa siya kasi tinignan ko yung ano niya, yung bias version niya. Mm. So, updated siya, 12.05. Okay. Then, yun. So, ganyan. So, umaandar na naman siya. Pag sinatdown ko kasi to siya, mm. ma ayun. So, hindi na naman siya magaan. <laughs> nag-on <-o> <laughs> na mag pero walang well display. So, hindi rin. So, nag -ano lang siya, coach. Uh, nag-on siya pero hindi tumutuloy yung boot. So, nag-on tapos mamamatay ang fan. Yanon ba? Mm hmm. Okay. Pero so, 'pag tinanggal ko yung mga RAM, hm. Totally okay. ito, yung sa RAM niya. So 'pag pinag-click ko yan or tatanggalin ko yung isa or lalagyan ko ng ibang RAM, so aandar ah, okay. so, siya. Okay. Bago na yung power supply niya. Hmm. Kasi so, ito pa okay. mayroon pa akong isang ano. <laughs> <laughs> uh Oo. -oh. Pero yung mga power supply mo yan working talaga yan sila. Sure ka? Oo, ko-working siya. Mm. Uh Oo. -oh. Okay. So baka nga no, nilinis mo na ba yung ano niya? Nilinis mo na ba yung uh, CPU niya, yung mismong processor? Inahat mm. mo na. Okay. No, coach, nilinis ko na rin. Actually, meron ako nakita kanina, coach, meron siyang isang pin mm -mm. na na disalign ng okay. konti. Okay. Pero ang ginawa ko, inayos ko lang siya ng konti, na, konti lang uh -oh. naman. Okay. Binalik ko lang siya. Then pagbalik ko kasi nung CPU kaninang, kaninang morning pa kasi to. Mm, -mm. So nung ano, chine ko ulit siya. So pangalawang check ko nung CPU niya. So tiningnan ko yung mga pin ulit. Uh -oh. Okay na. So na-align na yung okay. pin na Pero ganun na pa rin. Kanina. Oh. So, okay. So wala tayong ano, wala na tayong okay, ano, kahit ibang mabalik, mabalik ko to sa ano. Actually wala ano, wala na tayong yung... uh Oo. -oh. Ano Malik 'yan? Ano 'yan? CPU na to, buy and sell to before last ano pa, last year nung nag-start yung lockdown. Mm -mm. So ngayon ko lang siya ulit kinuha. Ano tay yung mga Taiwan na ano? Oo, Bases? oo. Kasi bago na yung mga memory taiwan mo, bago na yung power supply mo. Tapos yung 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 ganyan kasing ano, yung ganyang uh, symptoms, yung mag on tapos mamamatay. Nasa motherboard kasi yan eh. Mm. Nandun yung issue niyan eh. Kaya mm. nga sabi ko, kung marunong ka lang sana mag-BIOS program, baka makuha sa BIOS program yan. Pwede mm. yan, possible yan. Oh, yun yan. E, hindi ako sure 100% pero mayroong reason kung bakit ko gustong ipabayos reprogram sa Kasi baka pwedeng hmm. yan ang problema niyan, no? Kahit na sabihin mong updated yung bios niyan, pero kung corrupted yan, minsan ganyan ang issue na lumalabas. Pero kung sakali naman nag-update ka na ng bios o nag-flash ka na ng bios, ganoon pa rin, talaga magpapalit ka ng motherboard. Mm, sige, sige, coach. Okay. Thank you po, thank you. All right, sige, God bless, you, coach. Bro. Um, Windows 7 hindi makapag-update from Windows site, may lumalabas error message talagang ganun Alan kasi ang Windows 7 ay wala ng update ngayon, matagal na ilang years na ang Microsoft na mismo ang nag-stop ng kanyang support sa Windows 7 so no more updates for Windows 7 kaya kahit anong gawin mo, hindi na mag-update talaga ang Windows 7 unless mag-Windows 8 ka na o mag-Windows 10 ka na tsaka lang makakapag-update ka uli. Pero with Windows 7, wala nang update yan. Hindi na sinusupport ng Microsoft ang Windows 7. Yan ang issue. Yan ang reason kung bakit ganyan siya. Okay? Um, okay. Si, okay. Upgrade SSD. Alright. Sige. Uh -huh. Aha. Another question from Marlon. Tingnan natin. Ah, hindi. Sinagot lang pala ito ni Marlon. Okay. Um, okay, ito, question. Uh, paano ayusin yung write-protected na HDD? ah uh, Kadalasan kasi ng mga write-protected issue na yan. Ano na yan eh? Yung yung software issue na yan sa mismong disk eh. Like for example, sa mga flash drive, lumalabas yan sira na talaga yung flash drive. No, pero meron din naman na nagre-write protect ang HDD kapag nilagyan talaga yan ng right protection ng may-ari. Kung halimbawa, nakabili ka niyan second hand, baka nilagyan talaga ng encryption yan kaya naka-right protect. Encryption yung tawag doon. Na kailangan mo munang ma-supply yung kanyang encryption para ma-decrypt at magamit yung HD. No, yan yung ginagawa. Now, um, I'm not sure kung na-try mo na yung low-level format. Subukan mo yung low level format, baka ma-format mo yan sa ganung paraan, baka makuha, na mawala yung write protect niyan. Pag hindi pa rin makuha sa low level format, wala na akong idea. No, possible baka meron talaga nilagay na encryption or baka sira na yung disk, no. Alin sa dalawa? Okay? Where can we download HD Tune for free? Type mo lang sa Google, HD Tune lalabas yan, i-download mo, dun mismo sa hdtune.com. Dun ka mag-download. Meron siyang free doon. Free trial actually, 7 days yan. Magagamit mo. Alright. Aha. Wala, wala yung link sa FB page nitong live. Meron. Lahat naman ng FB, eh, lahat naman ng Zoom link ay nasa announcement section. If you are a student or a participants of laptop and desktop troubleshooting course, meron yan. Okay? Doon mo lang makikita yan. Doon lang yan nakapose yung Zoom link natin. And I think pati sa si smartphone na-post ko yata kanina. Okay? Alright. Tignan natin sa YouTube naman. Baka may bago tayong mga questions dito. Mm -hmm. So far, wala tayong tanong na bago sa YouTube. Let's check sa Facebook again. Okay. Uh, About sa 365, dapat ba may naka rin na 365 yung may yung mag access Ah, uh, hindi eh. Ang alam ko sa 365 kasi ano 'yan eh, cloud-based 'yan application. Parang sa pupunta ka lang sa Office 365 na website, ma-access mo na 'yon, magagamit mo na. That's what I know so far. I'm not 100% sure na kung kailangan pa bang may naka-install sa iyo na Office 365 dyan mismo sa laptop mo na uh, o sa computer na ginagamit mo. Hindi ako 100% sure kasi hindi pa ako nakatry gumamit ng 365. Yan ay na-research ko lang before at saka dun sa iba kong mga kakilalang mga teachers, 365 yung ginagamit nila pero hindi ko na itanong kung ginong kung, yung uh, naka-install ba yung 365 sa unit nila para mag, maka access sila at makapagbukas ng mga document using the 365. No, hindi ko pa na-try 'yon. Pero um parang tingin ko hindi na kailangan 'yan. Eh. Nasubukan, mo, subukan niyo lang, no? Baka sakali hindi naman na kailangan. No? Malay baka doon ikaw mismo masagot natin kung ano 'yung uh, ano yung ba talaga. Si Ian, sige Ian, may tanong ka? Ian? A coach, coach ako po si Noel. Sige. Ah Noel, Noel, sige, go ahead tapo, ah coach magandang gabi po sa inyo asalalat yeah, mga classmates sir bali nabasa ko po dito sa ano sa isang column tungkol po sa Windows uh, 10 saka Windows 11 na hmm. yung pong Windows 10 po pala hanggang 2025 lang yung kanilang support uh, pagbibigay ng ng support yeah, kaya right. kaya kaya kailangan po pala na kailangan na mag-update talaga ng Windows 11 yeah Exactly. Ano po ba yung coach? Yeah, uh -huh. tama 'yun. Tama 'yun. Parang Windows 7 'yan, nagkakaroon ng end end, uh, end of life 'yan. 'Yun ang tinatawag nating end of life, 'no? Pag dumating sa end of life ang software, ay hindi na sinusupport ng Microsoft 'yan. Hindi na sila nagbibigay o nagpo-provide ng update. Ah, is coach kasi uh -huh. malaking bagay po coach yung ibibigay niyo sa amin na uh, Windows 11 Enterprise uh -huh. na hindi na kailangan ng TP at TPM. Uh, TPM. Yeah. Yes. Kasi yung pong ano, talaga ko yung binabili kong mini PC na i5 na 5th mm -mm. edition din coach eh hindi pa supported ng wala pa siya TPM. Yeah. Kaya yun sir, uh, hintayin ko na lang yung Windows 11 na dumating sa akin. Meron na yon no? Meron na yon Ah, uh, ikaw yung ano no, taga bas, ano ba to? Baler po. Uh, baler, Baler sir. Baler, Baler. baler, baler. Apo, Oh. Apa, apa, Sige, di ba 'le pagka wala nang yeah. wala nang COVID, papasyal ako diyan. Matagal ko nang gustong pumunta diyan eh. Ay, sige coach, okay lang. Mm -hmm. Yeah. i baka, lang ako. At baka mali okay mo, naman. oh, mag magkita tayo dyan. Baka next year, pwede nang mamasyal sa Baler. Ay, ah, yes po, yes po. Mm -hmm. uh, we'll po kayo dito lahat. Salamat, salamat. Sige, po, Sasama, po, ko salamat ano natin. Po, Sasama ko yung ano natin. Po, ko yung 4,000 students natin. Pwede sir, pwede pwede po. At, uh, <laughs> kasi nag-work po ako dati rito sa ano eh, office ni Mayor. Ako yung kanyang hmm? legal assistant dito sa... Wow, good. Ano, Actually, coach ako po ay eh, uh, Julius Doctor or LLB graduate ng law. Wow. Eh nagusto ko lang medyo sa, sa technical, pro uh, technical, problem ng ano ng mga hmm. computer medyo nahilig kasi ako sir gawa ng nagkaroon ng ako dati kasi ng computer shop eh ako na rin yung nagpo-format dati. Yeah, I see, I see. So enthusiast ang tawag sa iyo. Ah, yes. Oh. Ah, yes, sir. <laughs> Hindi naman. <laughs> hobby lang po, happy, happy. oh, happy, happy. Pero may sharp ka pa ngayon. Good evening po. Ah, uh, wala na po kasi mga luma po yung mga mga computer ko hmm. dati pa yung mga AMD pa coach yung mga sa dati pa si Ingo po Pentium. nga ganun. Wow, matagal na. 2008 matagal pa na. yata 'yan. Ah, uh, nag-start yung coach eh ah uh, 2004 to Miguel ako sir ah uh, 2013 ako to Miguel. Wala na talaga. Totally out na. Oo. 2013 i3 na yan, mga ganyan, i5, i3 na yan mga time na yan. Pero yung nagagamit ko mga quad core lang po yung nasa akin yeah. doon eh, mga quad core Correct. lang. Correct. Totoo yan, totoo yan. Na na naabutan ko pa yan yung mga time na yan. <laughs> yung Pigis. yung quad core ko, uh -oh. quad -core ko sir kasi yun ang pang-edit ko dati sa video editing kong ginagamit sir eh. Mm. Okay 'yun, natin. okay 'yun. Pwede 'yun. Actually yung quad core na yan ay parang i5 yan sa ngayon. Ay, yes sir, yes sir. Totoo po. Totoo po. Yeah. Sige. Ah, sige. sir, good evening po. Hintayin ko na lang sir kayo. I-end lang kayo. Yeah, yeah, good evening, good evening. Salamat, Thank salamat, you. salamat. Okay, let's uh, try to look for uh, more questions dito sa ating uh, Facebook. Tingnan natin. Ah. Uh, oo nga no. Medyo nga no, putol. Pag putol-putol yung audio ko, sabihan niyo ako ha para mag-turn off ako ng aking video para dire-diretso. Yung aking audio. Sige. Kasi minsan bumabagal talaga yung internet connection ko. Eh. Yan ang problema natin. Talagang yan ang uh, masakit sa ulo. Yung internet issue. Okay. Valdez, uh, yes, Marvin, paano mag-enroll? Mag-message ka lang or mag-PM ka sa Tech Tips 2.0. Uh, I-click mo yung in, uh, message button. At may sasagot tayo dyan na mga kasama natin, mga tao natin, uh, virtual assistant. Sasagot sila dyan para sa inquiry mo para makapag-enroll ka. Message mo sila anytime. May tao naman dyan na sasagot sa'yo. Okay? Thank you. Um, meron pa ba tayong question dito? Mas, ah, okay. Paano po extend ang system reserve? Paano i-extend ang system reserve? Actually, hindi natin siya ginagalaw. Automatic yan sa, sa system na nire-reserve niya talaga. Siya ang nag-a-assign ng size. At hindi ko pa na-try na i-extend siya kung pwede ba hindi ko pa nasubukan eh kung meron nga akong Windows uh, PC dito sa tabi ko or laptop madali lang yan pwede naman subukan Ang gagawin mo lang pupunta ka lang sa disk management tapos i-right click mo yung system reserve tingnan mo kung may option doon na extend kung wala hindi big sabihin hindi siya pwedeng i-extend no kasi baka mamaya ginalaw natin gumamit tayo ng uh, ibang software na pwedeng pang uh, pag ng size, oh, yung pang-format, ganyan, meron kasi niyan eh. Baka mamaya, baka masira pa yung system reserve mo. Diyan pa naman nakasave yung mga information na kailangan ng yung computer para makapag-restore ka sa Windows mo pag nagkakaproblema. Lalo na kung yan ay original, genuine, o OEM, yung mga OEM information ng laptop ay diyan nakasave sa system reserve. Okay. Paano i-update ang new install OS Windows 10 for license? Madali lang naman. Kabit mo lang sa internet, dapat online ka. Pagkatapos, punta ka sa Windows Update. Tapos, click mo, check for updates. Yun na yun. mag update na yan. Pag may available updates na siya. Alright? Aha, sa so YouTube, tingnan natin. Baka meron so far. Alright? Sige, wala pa tayong questions. Bagong question. Punta muna tayo uli dito sa Zoom. Tingnan natin. Meron bang gusto mag-audio question uli? Anyone? Ako po, Coach. Sige, go ahead, Ian. Uh, coach, meron po kasi ako dito ng ano, uh, ano, na desktop. Tapos, hmm. tinik po siya. Inisa-isa ko na po. ah uh, ang problema po is yung motherboard. Okay. So, so, ano yung coach? Paano po bang malalaman yung CPU nun kung okay pa? Kasi motherboard coach, ano eh? gigabyte po kasi tatak ng motherboard tapos wala 'di ba di, umiilaw po kasi yun kapag gumagana so hindi wala pong ilaw lahat Connect ko na po mm -hmm. eh uh -huh. gusto ko po sana'ng malaman kung okay pa po yung CPU paano kaya yung coach w wala tayong ibang way eh para malaman natin kung gumagana ang CPU kundi ilalagay mo siya sa compatible na motherboard na working pagka bumukas mm -hmm. nagdisplay ibig sabihin okay ang processor mo Mm, yun Bend lang, boom. yun lang. Walang, oh, walang ibang way niyan eh. Mga ano kaya, coach? Mga magkano po kaya yung motherboard na ganito? Anong, mm. anong processor mo? i5 8th gen po. i5 na 8th gen. Uh, Asus na brand, um, I think nasa mga 4,000 siguro. Ang brand new. Kung makakakita ka ng second hand, baka kalahati ng presyo niyan. Mga ganyan. Basta nasa mga gano'n, no? 8 gen is around four to 5,000 niyan. Mga gano'n ang price gen. niyan. Oo. Ito, Tingnan mo ito. din, malay mo baka may ibang supplier na nagbibenta ngayon ng mura kasi nag uh, may bagong generation na naman ulit. Kasi every time na may mga bagong generation, bumababa ang presyo ng mga motherboard na luma. Sayang kasi, Coach, eh, tulad nung laptop dito, Coach, na hmm. naayos ko siya. Kaso, ang problema niya po is yung LCD. Kaso ang problema po yung budget. <laughs> Medyo oh. pricey po kasi yung price eh. Nag- anong na anong po, size nung LCD niyan? 14 inches, ano po, 30 pins. Sinerge ah, ko okay. po yung nasa likod. Slim. Yung napanood, opo, napanood ko po yung tutorial niya po sa, ano, sa hmm. group natin. Yung number sa likod ng ano. Siners yes, yes. Ganun, po, ganun, oh, po, 30 pins. 14 nasa inches. ano? 3,000 plus ngayon ang uh, LCD niyan. Yeah. Kaya nga po, eh, pricing nga po. Eh, tulad po niya na magpapasok na po kami. Ang ginawa oh. ko naman, coach, in-extend in ano, in ano, ko ano na lang po, monitor. Oo, oh, oh. <laughs> correct. External monitor muna. Pwede pa yan pagtsagaan. Oh, okay. yeah, yeah, correct. Thank po, coach. Thank you po, coach. Alright, salamat din. Okay, last question tayo sa Zoom natin and then we're also going to read one to two questions then sa Facebook natin and one question sa YouTube before We end our session tonight. Okay, last uh, one question dito sa ating uh, Zoom. Anyone? John Aaron Cadiz. May tanong ka, Arguelles? Uh, yes po, Coach. Sige, uh, may go tanong ahead. tanong po ako. Uh, yung aking laptop po, ginagamit ko po, na yun, hmm. uh, yung Asus X5 s os ginagamit ko. Minsan po na yung sounds po yung speaker po. Tinignan ko po siya. Hindi ko na siya narininig yung ano niya yung speaker, may sira po talaga. Meron ba nagtitinda po ng recommended ng ganito? Ah, bali hiwala ng audio na lumalabas sa built-in speaker niya. Opo. Ah, pero okay. pag sinaksa ko po, pag sinaksa ko po sa USB na 3D sound card, gumagana po siya. Yeah, yeah. So, ibig sabihin talagang sira ang speaker niya, no? Meron meron kang mabibili, pero baka wala dito sa lokal ah uh, okay. I-try mo doon sa kanyang website mismo. Sa Asus. Asus yan, di ba? Yes po. Oo. Sa Asus website ka, ang gawin mo, i-type mo yon, I-type mo Asus, tapos yung model, and then speaker replacement. I-type mo sa Google yon. Tapos lalabas dyan kung saan ka pwedeng bumili. I, I think sa eBay meron, pero medyo matagal kasi sa eBay eh. Meron ka ding makikita niyan minsan lalabas sa AliExpress, pero inaabot din ng isang buwan bago dumating. Pero kung may makikita ka sa website mismo ng ASUS, mas magandang dun ka bumili para mas sigurado. Okay. Oo. Sige po. Okay, sige. Thank you. And uh, let's uh, read one more question dito sa ating uh, Facebook. Tinan natin. Uh, o oh, ano to? Ask ko lang kung kaya po ba i bios program ang no power, no display na laptop na HP Compact Presario CQ62. Actually, pwede naman. No? Kasi pag bios ang issue niyan, talagang isa sa mga symptoms niya ng bios issue, no power, no display. Pero nung nakita ko yung model mo, Compact CQ62, eh, alamin muna natin kung yan ba ay hindi pa ba nare-repair o hindi pa ba nabubuksan ng kahit na sino. Kasi baka mamaya may history na ng repair yan. ah uh, usually kasi yung, yung Compact CQ62, ang common issue niyan, overheating din. So, kahit na i-bios program natin yan, kung ang problema niyan before, ang history nyan ay overheating, hindi makukuha sa bios reprogram yan. no Baka kailangan na niyang palitan ng uh, GPU chip. 'Yan ang ginagawa ng iba, nirereball. Kaya ganyan ang problema. So, yun lang. Uh, kung wala pa namang repair history yan, sigurado ka na hindi pa nabuksan, well, baka nga possible, baka bios program nga yan. At pwede yan, na, na ano naman yan, napoprogram naman yan, meron naman na, uh, So, may available yan na magda-download na bin file, tapos meron kang gadget para pang program yan, then possible, baka sakali ma-repair using the BIOS uh, reprogram. Pwede yan i-try. Okay? Okay, last question. For, from Erlinda, tingnan natin. Uh, need ba ng special tools to unscrew M2 6x6 na laptop? Katabi niya ang hard disk. Lahat na screw ko na except for that. Hindi ko matandaan kung ano ba exact niya, no? Pero kasi lahat naman ng laptop, no? Uh, common na screw lang naman na size ang ginagamit nila. Kung merong kang uh, sets of screw, di ba merong nabibili na mga isang set na screw driver Alam ko, nandun na yan dapat, eh. No, dapat nandoon na yung ano niyan, yung uh, pangtanggal niyan ng screw na yan. Pero baka siguro baka nakalbo na yung ano yung uh, ulo ng screw kaya hindi mo na matanggal. Sa mga ganyang pagkakataon, gumamit ka ng flat screw na manipis. Itusok mo talaga yun doon para uh, idiin mo para kung sakali pwede mang kumapit yon yung mga flat screw na maninipis. Huwag lang yung sobrang liit, yung tamang-tama lang na may papasok mo doon sa kanyang butas tsaka mo ipihit. No, minsan kasi ganyan yung nangyayari. Kaya yung, yung M2 na yan, alam ko ordinary screw lang din 'yan eh. Hindi naman kailangan ng special screw 'yan. Pero sa mga Mac, iba 'yon, syempre, no? Ibang ibang screw ang ginagamit sa MacBook. Pero kung 'yan ay Windows laptop, kadalasan pare-parehas lang 'yung mga screw na ginagamit. Okay? All sa so YouTube, basa tayo. Last question natin. Okay, meron akong motherboard, may power. May power siya minsan, nagdi-display. At pag pinatay, nawawala yung display. Aba, shish, oo naman. Pag pinatay mo, mawawala nga yung display. Pinalitan ko na rin ng RAM, pero ganun pa rin. Baka ang ibig niya sabihin, minsan magdi-display, pero pag pinatay niya, minsan no display. Oo, pinalitan na raw niya yung RAM, ganun pa rin. So, kung sigurado ka na tama yung RAM na, na I mean, kung, kung good and working condition ang RAM na pinalit mo, at uh, minsan ay wala pa rin display, maaaring hindi na saram ang issue. No, pwede na rin nating isipin na baka mamaya may problema na rin yung video chip niyan ng laptop mo. Isa 'yan sa possible kung bakit hindi nagdi-display ang unit kahit naman nag on Okay? Sige. So dun sa mga ibang questions na hindi ko nabasa, pasensya na po uli. At uh, medyo nag-extend na po tayo ng time. It's already around 10:30 PM. But don't worry, Next week, magkikita-kita tayo uli. No? Samahan nyo ako uli dito at kung may mga tanong pa kayo na ma-encounter o nagpapagulo sa isip nyo, isama nyo lang dito sa mga tanong natin. Next Friday, kita-kita tayo uli sa YouTube. At kung hindi ka pa nakasubscribe, please do subscribe to my channel para tulong na rin sa aking channel. No? At uh, uh pwede mo na rin i-hit yung notification bell kasi hopefully, hopefully, sana naman uh, makapag-post na ako ng dalawang video na gusto ko talagang i-post matagal na. At alam ko makakatulong din sa inyo 'yon. So abangan nyo. So dapat naka naka-on ang inyong notification bell para pag na post ko na 'yan anytime this week or next week, ay pwede kang maano, pwede kang ma-notify ng YouTube. Okay? Ganun din sa mga nasa Facebook. Maraming maraming salamat sa inyo, guys. Thank, Thank you, you for uh, being uh, with us again tonight and I'll see you again next Friday. Of course, sa mga estudyante natin sa Tech Tips na nasa Zoom, Maraming maraming salamat sa inyo ulit. At kita-kita uh, tayo sa ating private page. Tanong lang kayo doon kung may mga tanong kayo. And I'll see, see you again words. next Friday. Same time, 8pm. Bye-bye. God bless you all. Salamat ko.